And sana po nag-enjoy tayo sa ating live lunch for this afternoon po, no? Ikaw ba, ma'am? Nag-enjoy ka ba, ma'am? Yes, sir. Nabusog po Oo, ako, no? oo. Ayan, ma'am. So, habang po tayo ay hinihintay ang ating mga ibang kasamahan, ng mga kaguruan, ayan, so magbabasa tayo ng mga comments. Ayan po. Ayan, we Ayan. have Ma'am Maricar Cunanan. Good morning. Ayan, afternoon na po. Ayan, good afternoon, watching from Lourdes Elementary School, Candaba North District. Ayan. Okay. So, on my end, Sir Ron, no, wala pa ako nakikitang comments. I don't know if it is Ay, about wala pa. the connection or if it is due to my internet connectivity. Pero Ayan, ma'am. wala Okay lang po, eh. ma'am. Wala sa Ayan, end ma'am. ko. Pasensya na, sir. Wala Okay. pa ba? Ayan, may Ayan. lumitaw. So, a Ayan Facebook na. user, no, one of the participants, blessed afternoon po from Bekuran Elementary School, Santa Rita District. God bless po. Ayun. Ano Ayan. pa ba? Ayan. Nagsisidatingan na po ang Lupas. ating mga participants. Ayan. Dumadami na yung mga comments. Hello Ayan, po. another Welcome po. back. Yes. Mhm. Ayan po, we have also Sir Mark Anthony S. Malyari. Good afternoon po, sir. Mhm. We also have Ma'am Ira Musni Patiag. Good afternoon po, watching from San Isidro Elementary School, San Simon. Ayan, we have Ayan. also Ma'am Grace Limen Saldi Carillo. Good afternoon, watching from Remedios Elementary School sa Smuan District. Yes, good afternoon po and welcome back. And of course, Sir Ronaldo, we also have Ma'am Irish Sunga. Good afternoon po, watching from Nicanor David Vergara High School. Happy watching po. Ayan. Yes po. And we have also Ma'am Adeline Dizon. Good afternoon po. Watching from Yolganso Machas Elementary School, Santa Ana District, SDO, Pampanga. Yes, and we also have Aleli Alfonso Rional. Good afternoon po, watching from Macabebe Elementary School from Macabebe East District. Good afternoon po. Good afternoon po. And we have also Ma'am Ruth Lapos. Blessed afternoon from Talimundok Elementary School, Magalang North District. Ayan, hello po. And may nagpapagreet rin po, no, Sir Renel, from Maquiapo Elementary School, Guagua West District. Good afternoon po, teachers from Maquiapo Elementary School. Happy watching po. Ayan, happy watching po. And we have also Ma'am Rona De La Rosa. Good afternoon po, watching from Dampi Elementary School, Florida Blanca, West District. Yes. So, dear teacher participants po, no, just comment down, no, your school name as well as your cluster number for you to be recognized. And of course, we would Yes, love to hear from you po, no. So, oo. And another also po ma'am, participant. no? Mhm. I go ahead, sir. Ayan, yung ating attendance ma'am, no? Baka Ah, naman hindi pa ako yes. nag-attend. Ayan. And then alam natin Yes. no, mamayang part mo, meron pa yung open form sa mga gusto pong magtanong, i-clarify ang Mhm. kanila pong mga gustong i-clarify. Ayan po, pwede nyo po kaming i-message sa comments and then para po mamaya mabasa namin at mabahagi namin sa ating mga lecturers para at least masagot po natin ang inyong mga concerns. Ayan. Yes. And actually, Sir Ron, while the program or the speakers are, still discussing, no, our participants, our dear teacher participants can, ready their concerns or their questions. And then right Yes. after the program, we have our open forum po, no, and our resource speakers, would answer those questions and concerns po. So just keep Ayan on po. writing down your questions in advance so that later during our open forum po, they'll be answered. Ayan. Ma'am, magbasa ulit tayo ng comments. Ayan. Ma'am Yes. Mary Ann Manyo Hernandez Manalastas, watching from Paralaya High School Cluster 5. Okay, hello po. And we also have Ma'am Marife Bautista Serrano. Good afternoon po. Watching live from Don Macario Bacani Elementary School, Lubao North District. Hello po.
Hello po. Ayan. We have Ayan, also nasa Ma'am screen na pala. Marisa Ledesma. Good afternoon. Mhm. Watching from Santa Teresa Second Elementary School, Lubao West District. Ayan, sino pa ba yung kasama natin today? Pwede bang i-flash sa screen, sir, yung mga comments nila? Ayan. So we have a Ayan. Facebook user, Mabuhay, no? Watching from Santiago Elementary School, Santa Ana District. Hello po. Ayan po. Hello po. Ayan. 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 Sino pa Good ba, sir? afternoon po. Watching from Arayat Central School, Arayat West District. Ayan. Hey, good afternoon po. And we also have Ma'am Raquel Cunanan Nugit. Good afternoon po. Still watching from Sukad Elementary, Apalit District. Thank you so much po no for staying with us. Thank you po. Yes po. Sino pa, Sir Ron? Ayan, we have Ma'am Conchita Yanga. Good afternoon. Watching from Castule Elementary School, Macabebe West District. Yay, Makabebe. I'm from Makabebe. Hello po. Makabebe West District teachers. And we also have Ma'am Rifka Manalang. Good afternoon po, watching from Santa Maria National High School, Menalin. Happy watching po, dear teachers. Ayan, a Facebook user. Good afternoon po. Watching from Maribaug Elementary School, Porac is District. Yay. Sino pa? Okay, so, ayan, we have Ma'am Florence Calma Santos watching live from San Roque Elementary School, Macabebe East. Ang dami na nating participants. Ilan na ba yung participants natin, Sir Ayan, Ron? we have Let me just check. 423 sa ating FB Live. Ayan, kanina nasa Yes. around Mhm. 1,400 tayo. Yung nakita kong maximum kanina, no? Mm. So, hintay-hintayin Yes. natin yung iba. Oo, hintay-hintayin po natin, no? Kanina, umabot tayo ng mahigit 1,000 mga viewers, no? Our dear Yes teacher po. participants. Ayan. Ayan. So, sino pa ba? Basa pa tayo, Sir Ron, habang iniintay natin yung ibang mga teachers. Ayan, Ayan from Ma'am po. Angelita Lakap Dabu. Blessed afternoon po from Bulacos Elementary School, Masantol, South District, SDO, Pampanga. Hello po, happy watching po. Opo. Ayan, we have also Ma'am Lita Salak. Good afternoon po. Still watching from Arayat Central School, Arayat West District. Hey, sino pa ba? Ayan. From Sir Emelito Manlapas. Good afternoon po. Still watching from San Simon High School. Ala, nakailang San Simon High School na ako na na Oo nga, shout no? out, no? Talagang active ata yung Ayan, mga taga San Ma'am Simon. Lynette Songa Morales. Ayan pa shout out daw. Ayan po. Good afternoon po, ma'am, from Arayat Central School. Yay. And we also have Ma'am Vivian Serrano. Good afternoon po. Watching from San Roque Elementary School, Magalang North. Happy watching po. Ayan, we have also Ma'am Abigail G. Yamat. Good afternoon. Still watching from Cambasi Elementary School, Masantol, North District, SDO, Pampanga. Yay. And of course, we also have Ma'am Prima Angelita Cabrera Cañete. Good afternoon po. Watching from Sukad Elementary, Apalit District. Ayan, we have also Ma'am Larnie Aquino Ferreras. Good afternoon. Watching from Mariwalu Elementary School, Madapdap, Bacolor North District. Ayan. So, hello po. We also have Ma'am Queenie Bautista watching from Telaksan Elementary School, Macabebe East District. Ayan. And we have also Ma'am Gina Gonzalez. Good afternoon from Mapalad Elementary School, Arayat East District. Hey, hello po. Ayan. So, a Facebook user, good afternoon po. Watching from Florida Blanca Elementary School, Florida East. Stay safe and God bless. Hello po. Stay safe and God bless din po. Ayan. Sino pa, Sir Ron? Ayan, we have Ma'am also An. Ma'am Angelica Elegado. Blessed afternoon po, watching from San Matias National High School, SDO Pampanga.
Yay! Happy, happy watching po. And ilang na ba yung participants natin? So, yan, Ayan, meron na nadagdagan tayo, no, tayong, Sir Ron? oo, nasa 500. 517. 17 Yes. participants na po tayo, no? Hello po. Ayan. So, we also have Then we have also, yes. Sir Russell Kasupanan. Good afternoon, watching from Diosdado Macapagal Memorial High School, Florida Blanca. Ayan. Ayun. We have also Maria Cristina Mariano. Good afternoon po. Happy watching from San Juan High School. Ayan. So I think ma'am ready na ang ating mga Mm-hmm. facility, ang ating mga resource speaker for this afternoon, no? Yes. Kasi para at least tuloy-tuloy pa rin po tayo. And sana po dun pa po sa mga hindi nakain na ating mga kasamahang guro, pwede na po silang mag-in dahil ito po ang second part ng ating pong presentation kanina. Ayan po. And also po, yung ating pong ano ma'am, no, ang ating pong gagawing output. Ano po yung gagawin nating Mm-hmm. output this afternoon, ma'am? Yes. No, we are very excited no sa mga output po na mapoproduce ng ating mga teacher participants. So for this webinar po, ang Yes. ating output no during the asynchronous time po natin ito ika-craft ha. All you have to do po is craft a homeroom guidance weekly learning plan for module 1 week 1. So that will be based on your grade level po na tinuturuan. Basta't po ang ating gagawin ay ang Yes. module 1 week 1. To be submitted po yan, Mm. Sir Ron, And tomorrow. Mhm. yes, ayan po. Tomorrow po siya. So, mayroon pa po silang Yes. time mamaya na after po ng ating afternoon session, no? And I think, ma'am, ready na po tayo for this afternoon. Ayan. So, meron na po tayong mga less than 600 na mga viewers na live. And then mamaya po, no, babati pa po tayo para at least mamainggan nyo po silang mag-enter sa ating pong webinar this afternoon. Okay? Yes, sir. So once again, good Okay. afternoon. Welcome back to our division reorientation and updates on implementation of Homeroom Guidance Program webinar this afternoon. We hope you enjoy your lunch. And eating is not yet over because aside from feeding your physical body, we would like also love to feed your mind with soul learning and useful information that you can use to deliver and learning effectively and be updated and informed about our homeroom guidance program implementation and the new normal education. Ayan. Without further ado, let us now start our afternoon session. I am delighted to call once again Mom Princess P. Gonzalez, designated guidance counselor of Canba High School, to continue presenting to the monitoring and evaluation assessment of learnings and development monitoring of program. Hi ma'am, good afternoon. Kamusta po ang lunch natin Hello. ma'am? Good afternoon, Sir Ron and Ma'am Rika. I'm back again. Yes, you're back po, ma'am. Welcome back po. Thank you po. Let me Okay, share my screen. take it away po, Ma'am Princess. Thank you po. Okay. For this afternoon, I will discuss to you the monitoring and evaluation of Homeroom Guidance Program. So, sino-sino ba ang mag-monitor at mag-evaluate ng ating implementation sa Homeroom Guidance? At paano ba isasagawa at ano ba ang kailangan nating hihanda para maging smooth at para mas lalo nating ma-attain yung ating mga objectives sa homeroom guidance program. So, at kailan ba ito dapat gawin at ano ba ang mga dapat nating gawin at the end of the school year. So, let me start. So success and sustainability of the program will only be ensured if there is a systematic and adequate monitoring and evaluation. Kaya naman po sa memorandum po na binigay sa atin ng Department of Education, nakalist na po doon kung ano-ano mga dapat nating gawin, no?
in order to monitor this program. At ang monitoring and evaluation shall be done from September 2021 to July 2022 or as scheduled by the department. At meron po tayong mga reports na isasubmit. Sabi dito, reports on the results of the monitoring and evaluation shall be submitted at the end of school year 2021 to 2022. So last year po, nagawa po natin ng maayos. Bagamat tayo ay bago sa homeroom guidance, nagawa po natin yung mga dapat nating isubmit. At we congratulate po Ma'am Bernadette Lejarde para po sa effort na binigay niya at commendable effort po na ibinigay niya sa ating division office para ma-acknowledge po siya sa regional office. So, Ma'am Det, congratulations po para sa isang sistematiko at napakahusay na pagmamonitor at pag-evaluate po ng homeroom guidance last school year 2020 2021. So, paano po ba ito isasagawa? So, sa school level po, the school head leads the monitoring in coordination with the guidance counselor or kung wala pong guidance counselor, kailangan po mag-assign ni school head ng guidance designate. So, kailangan po partner po si school head at saka po si guidance counselor or guidance designate sa pagmamonitor po ng homeroom guidance. At isa po sa mga gawain na dapat isagawa po ng school head sa pagmamonitor ng homeroom guidance ay ang tinatawag nating homeroom guidance school observation tool na makikita po yan sa Annex 1. Later on po, i-discuss po yan sa atin ng susunod po na resource speaker po natin. Tama po yung narinig ninyong word dyan at nakikita ninyong word observation tool. Mag-o-observe po si school head sa mga advisor regarding sa facilitation po ng homeroom guidance. So, nabanggit po sa amin ni Ma'am Bernadette na iba pa po ito dun sa required sa atin na 2 COT for every school year. So, meron po tayong separate na observation na gagawin si school head para sa homeroom guidance program. Uulitin ko po iba po ito sa 2 required na classroom observation po sa atin na kinakailangan sa RPMS or sa ating IPCRF. Meron pong class observation tool na gagamitin po si school head para sa homeroom guidance school. At tulad po ng sabi ko, ito po ay makita sa Annex 1. At mamaya po i-discuss sa inyo kung kailan po ito isasagawa at kung paano po ito isasagawa. At pangalawa, na kailangan pong gawin po ng ating mga school heads in order to monitor the program is Homeroom Guidance School Implementation Tool. Ito naman po ay makikita sa Annex 2. Sa Annex 2. Ito po ay merong mga nakalist po doon kung ano ba ang dapat i-provide ng school head at ng guidance counselor or ng guidance designate para malaman ng division office kung ano ang mga ginagawang pamamaraan sa monitoring and evaluation. And number 3, ito po yung bago. Meron po tayo ngayon na imo-monitor sa pamamagitan po ng tinatawag nating Homeroom Guidance Weekly Home Learning Plan. So isasama po ang Homeroom Guidance Program sa ating Weekly Home Learning Plan. Ito po ay ang bago na titignan po ni school head ng ating mga principals kung paano po ikakonduct ng ating mga advisors ang homeroom guidance program. So maliwanag po yun. Ang pangatlo po na kailangan nating i-monitor ay ang homeroom guidance weekly home learning plan. So pwede po ang school na magkaroon po ng sariling ng format. But then po, sabi po ni Ma'am Bernadette, let me present to you po yung isa sa mga nagawa po namin ni Ma'am Bernadette. So nakikita niyo po dyan sa screen po ninyo dyan, ang title po ay Homeroom Guidance Weekly Home Learning Plan at nakalagay po yung date. No? So September 13 to September 18, 2021. So yan po ay isang week. At ilalagay yung name ng teacher
or ng advisor, yung position po ni teacher, yung grade level and section kung saan advisor si teacher. So ako po, dahil po ako ay advisor ngayong taon, so meron po akong hinahawakang grade 10 at ito po ang Emilio Aguinaldo. So kailangan din po indicated din po, malinaw po na dapat indicated yung day, yung araw, no, yung date na doon sa araw na yon, yung oras kung kailan mo isasagawa ang isang activity, yung mga activities, at kung ano yung mode of delivery or strategy na gagawin po ng advisor. So let's proceed po sa Monday, no? Sabi po diyan September 13, 2021, ang nasa class program ay 8 o'clock to 9 o'clock ang module facilitation mo sa homeroom guidance program. So, ano ang dapat nakalagay po sa weekly home learning plan? So, kailangan kung ang activity mo ay homeroom guidance module facilitation, ilalagay mo sa weekly home learning plan yung quarter, yung week number, yung module number with the title, at kung ilan ba yung required number of minutes. So, ilalagay po natin dyan. So, under po nung module 1, ilalagay po yung learning objectives. So bawat module po meron tayong mga learning objectives. At bawat module meron din tayong mga learning tasks na meron pong mga suggested time. No? Kung ilang minutes po ang i-run ng specific activity. So lalagay po natin dyan at kung paano po natin ito isasagawa. Nakalagay po dyan, mode of delivery at saka po yung strategy. So, meron po tayo, ngayon po blended learning po tayo, no? So, sasabihan po natin yung mga learners natin na sasagutin po yung module dun po sa respective class schedule tulad po nito 8 o'clock to 9 o kaya naman pag-attend natin sila sa ating online learning class. So, ganun, pwede po yung ganun na pamamaraan. Pero kung meron po kayong other format po, pwede naman po. Okay, for Tuesday, no, kasama po kasi sa gawain po ng advisor sa homeroom guidance program ay ang pag-check ng learner's output. So, hindi po gawain po ni guidance counselor or ni guidance designate ang pag-check po ng learner's output. So, kailangan po isama din po sa weekly learning plan ng advisor kung kailan po niya i-check po yung mga output ng bata para po mabigyan po niya na ito ng tamang assessment, no? So, yan po yung activity. Tapos po, syempre, si advisor kailangan din po niya magbigay ng feedback. Kaya meron po tayong tinatawag na feedbacking. At pwede din po ilagay po dyan ni advisor yung collecting po ng HGP portfolio o yung distribution po ng HGP module. So, ilalagay din po yan. Depende po sa araw na ilalagay po natin sa ating weekly home learning plan. Ganun din po, depende din po sa oras kung kailan natin to isasagawa. At bakit po kasama po yung Saturday? Sa amin po kasi sa school, kapag gumagawa po kami ng weekly home learning plan, kasama po yung Saturday. So ano po yung pwede po natin ilagay doon? Pwede po natin ilagay doon yung tinatawag nating teacher's preparation for homeroom guidance. Kasama po sa tungkulin na dapat isagawa ng ating mga advisors ay magkaroon ng pagpaplano kung paano po isasagawa ng mas maayos ang homeroom guidance program. So kailangan maglaan po tayo ng oras sa tinatawag nating preparation sa pamamagitan po ng pagbabasa ng module, no, pag-iisip po ng iba pang mga pamamaraan upang lalong maintindihan o maunawaan ng mga mag-aaral natin ang mga lessons po sa ating HGP module. So next po, advisors homeroom guidance weekly learning plan must be prepared and budgeted according to the module's duration period or suggested time allotment. For example po, meron tayong 200-minute module period. Ito po ay equivalent into 4 sessions. Kasi po, dahil ang ating homeroom guidance program ay 1 hour a week lang po. So yung 240-minute po na yon para sa isang module, i-divide po natin ito into 4 session o 4 na week. No? So halimbawa po, sa isang module, ang required po na numbers of module facilitation ay 60 minutes. So 1 week lang po yun. Kung ang required po ay 180 minutes, ibig sabihin po 3 week po yun. So ganun po siya. So hence, activities in the said module
will be divided into 4 sessions or weeks po. Diyan po sa halimbawa natin, so i-divide din po natin yung mga activity into 4 sessions. No po? Identified activities for a week will be logged, no, in the weekly home learning plan for appropriate and accurate lesson structuring. So din po sa ating example kanina na weekly home learning plan sa homeroom guidance, nakalagay po doon yung mga learning tasks na dapat isagawa po ng bata o ng ating mag-aaral. So, sa ating pong per quarter, meron po tayong 7 weeks. So, kung titingnan po natin yan sa quarter 1, meron tayong 7 weeks dyan. At per grade level, meron pong bilang ng mga modules na matatanggap po ng mag-aaral. At nakalagay din po dyan sa screen kung ilang minuto po kada module. Halimbawa po sa kindergarten, ang module 1 po ay 60 minutes. Ibig sabihin po, yan ay good for 1 week lamang. Ang module 2 po nila ay 300 minutes po. Ibig sabihin po, ilan po yan? Yan po ay equivalent into 5 sessions po or week. Kaya po, kung meron po tayong 7 weeks per quarter, 2 module lang ang matatanggap sa kindergarten. Okay? So para sa grade 1, ang module 1 nila ay 120 minutes. Ang module 2 nila ay 300 minutes. Kaya makakatanggap po ng 2 module lang. So hindi po kayo maghahanap po kay Ma'am Bernadette na, "Ma, bakit wala pong module 3?" Kasi nga po, 2 lang ang module at yung module 2, kung titingnan po natin, magre-range po siya ng 5 to 6 weeks. So, ganun po yung gagawin natin. So, sa weekly home learning plan po natin, ganun po ang i-appear po natin. Ano po ba yung specific po na activity na gagawin per week, no? In order to magawa po natin yung require na number of minutes per module. So, ganyan din po, nakikita po natin sa screen natin kung ilan lang po ang module na matatanggap. So, di ko na po masyadong babasahin po yung mga yan. Okay? So, tingnan na lang po natin ng mabuti. Kung pwede nyo po itong screenshot, paki-screenshot po ninyo para magamit po ninyo sa ating pagpaplano para sa ating homeroom guidance module facilitation. Okay? So, sa ating quarter 2, nandyan din po. Sa kindergarten po, meron lang tayong 4. Sa grade 1, 3. Sa grade 2, 3. Sa grade 3, 3. Sa grade 4, 3. Sa grade 5, 3 lang din po. Sa grade 6, meron lang din po tayong 3. Sa grade 7, 4 po ang matatanggap. Sa grade 8 po, 4. At ang grade 9 po, no, ito po yung lagi pong maraming tinatanggap na module per quarter. Sa grade 9 po, sa quarter 2, makakatanggap po siya ng 6 na module. At sa grade 10 po, makakatanggap po siya ng 5 module. Sa grade 11, meron pong 2 module. At sa grade 12 po, meron 2 module. And next for quarter 3, so sa kindergarten, meron pong 3 module. Sa grade 1, 3. Sa grade 2, 4. Sa grade 3, 3. Sa grade 4, 5. No? Tandaan po natin yun, 5 po. Grade 5, 4. Sa grade 6, 4. Grade 7, 2. Grade 8, 2. Grade 9, 2. Grade 10, 4. Grade 11, 2. Grade 12, 2. At para sa ating quarter 4, sa kindergarten, meron pong 3, sa grade 1, 3, sa grade 2, 4, sa grade 3, 4, sa grade 4, meron 3, sa grade 5, meron 3, sa grade 6, meron pong 3, sa grade 7, meron pong 3, sa grade 8, meron pong 3, sa grade 9, we have 4, sa grade 10, 4, sa grade 11, tigi-isa lang po. Kasi po, bakit dito na lang po yung marireceive po nila? Depende po yan sa number of minutes required per module. So, tatandaan po natin yon ha? So, meron po kada module, meron po siyang required of minutes na ating module facilitation. At tandaan po natin, kapag po wala na pong matatanggap po yung mga mag-aaral natin ng module, ito po ay dahil i-divide po siya yung required number into weeks. Po, maliwanag po yun.
So the school division level po, the edukasyon sa pagpapakatao supervisor under the Curriculum Implementation Division in coordination with the guidance counselor or designate in the division office leads the monitoring using the Homeroom Guidance Division Monitoring and Evaluation Tool. So ito po ay makikita naman sa Annex 3. At meron din pong mga tinatawag nating monitoring results na galing po itong mga i-report ng division office sa ating mga school heads at ating mga guidance counselors or guidance designate. So kung maganda po ang performance po ng ating uh, school division po, ito po ay dahil maganda din ang performance na ibibigay po ng ating school level. So sino po ba ang in charge sa atin? Wala na pong iba, ang mama po ng division office, si Ma'am Carmen Evangelista, at ang katambayan po niya sa gawain ay si Ma'am Bernadette Lejarde, ang ating division coordinator in homeroom guidance and career guidance. So sa regional level po, so meron din po naka-assign po na ESP supervisor na mag-monitor po sa homeroom guidance program implementation. So meron din po siyang Annex 4 na dapat pong i-accomplish dito. At ito po ay isasubmit po sa Bureau of Curriculum Development or on or before July 12, 2022. At sa national level din po, meron din po tayong magli-lead sa overall monitoring ang tinatawag natin pong Bureau of Curriculum Development. So kung ano po ang sinubmit po ng regional office, yun po ang i-calculate po ng national level. So ganun din po, lagi po nating tatandaan na magte-take effect po ang Homeroom Guidance Program implementation this school year 2021-2022 and succeeding years immediately upon publication in the DepEd website. So ibig sabihin po, hindi lang po last year, hindi lang po ngayong taon na ito i-implement natin ang homeroom guidance. But in the succeeding years, makakasama na po nating mga advisors ang homeroom guidance, no, para po mahubog po natin ang ating mga mag-aaral na matatag sa mga hamon ng buhay sapagkat we are developing life skills po sa homeroom guidance program. At let me end po my presentation with a quote galing po kay Aditya C. A teacher plants the seeds of knowledge, sprinkle them with love, and patiently nurtures their growth to produce tomorrow's dreams. Nawa po maging kabahagi po tayo ng isang magandang kinabukasan ng ating mga mag-aaral at nawa sa lahat po ng ating ginagawa, hindi lang po tayo mag-i-impart ng knowledge or ng information, but lagyan po ito natin ng pagmamahal. At sabi nga, hindi po madali, lalo na ngayong panahon ng pandemya, ang pagsasagawa ng ating tungkulin bilang guro. Kaya naman, no, magkaroon po tayo ng mahabang pasensya, no? At hindi po laging madali po ang progress ng mga learners po natin. Hindi po agad-agad. So let's have patience po. At alam ko po, darating ang araw masasabi ng ating mga mag-aaral, ay si teacher, kabahagi siya kung bakit ako successful ngayon. Kasi tinulungan ako ni teacher na mahubog ang aking pagkatao at maging matatag sa mga hamon sa buhay. With that po, thank you so much po. Magandang hapon po sa ating lahat. All right, thank you Ayan, very thank much you po, po. ma'am. Salamat din So, po. at least po, no? Ayan, so nakita naman po natin yung paano yung monitoring tool na gagawin natin. Actually naman po, no, last year pa lang, start po ng school year, meron po kami talagang nakasama na po sa WHLP namin ang homeroom guidance at pinaparte na po namin para po at least naisagawa na po namin ito sa aming mga learners. Ayan. So kahit na yung po ginagawa pa rin po namin, dinidevelop pa po namin lalo na at the end of the school year, may mga report tayong isasubmit. Ayan, hindi Yes, lang sir. report, i-present mo Mhm. pa. Yes, very Ayan, true, no, so, Sir Ronel? Madugong mga oo. accomplishment reports iyan at the end of the school year.
hindi ko makakalimutan 'yon kasi nga binigla tayo pero andun na-achieve natin yung goal natin because meron tayong mga kasamahang advisor na tutulong at tutulong sa atin, ayan. Yes, I totally agree. And siguro, yun na rin siguro yung hidden talent nating mga teachers, no? Yung ating mga dear teacher participants, no? Yung maging flexible ba, no? Sa kahit anong sitwasyon na dumating, no? We can always adopt, no? And that's the positive thing or the good character traits that our teachers have. Eh? So, thank you very much po Ayan. once again, Ma'am Princess Gonzalez, for that comprehensive and very informative discussion. Surely po, no, our dear participants learned a lot and the information that you have shared po will serve as a guide for us to effectively implement the homeroom guidance subject. Thank you so much po. And Sir Ron, we would like to take this Yes po. opportunity once again po, no, to thank, of course, our Senior Education Program Specialist, Sir Jason M. Santos, Sir John Paul Palyasigi, our Information Technology Officer, and of course, Ma'am Christine Marie Ayu Santos, our Education Program Specialist too. Thank you so much po for your support and guidance po sa aming mga moderator and HGP committee. And of course, makakalimutan ba natin sina Sir James Henson, Sir Joel Palyasigi, and Sir Christian Gonzalez, no? Who are currently driving the Ma'am technical flow po Caroline. ng ating Ah, webinar for today. oo. Thank you We so have much also po, Ma'am our technical Viola working group. and Ma'am Yes. Eileen. Yes po. Thank you po. Okay, so now it's time to go over the different monitoring tools in Homeroom Guidance Program that we can use to assess ourselves and our learners on the effective implementation of Homeroom Guidance Program, especially at this time of new normal education. So, with that, dear teachers, let us all have on our screen Sir Roger Maliwat, school head of Mangumbali Elementary School, to present and discuss with us the Homeroom Guidance Class Observation Tool, School Implementation Tool, Homeroom Guidance Division Monitoring and Evaluation Tool, and the Homeroom Guidance Regional Monitoring and Evaluation Tool. Let us give to him our virtual clap and our virtual floor. Take it away, Sir Roger. Good afternoon po. Kamusta na po kayo? Kamusta na po ang ating mga masisipag na mga guro? Nagsisimula pa lang po ang taon pero tayo po ay narito sa panibagong implementasyon sa ikalawang taon ng Homeroom Guidance Program. At alam ko po, yung last year na implementation ay naging matagumpay sa pamamagitan po ng sama-sama nating pagtutulungan para po dun sa ating mga mag-aaral. So kanina po diniscuss ni Ma'am Princess Gonzalez ang introduction po ng mga monitoring tool at kung sino-sino po ba ang magmo-monitor dito sa ating implementation. Alam naman po natin sa bawat programs, projects, and activities sa ating paaralan o sa ating departamento ay mayroon pong kanya-kanyang monitoring tool or evaluation tool na ginagamit. So ngayong tanghali po, pag-uusapan natin ang bawat monitoring tool na gagamitin po para sa implementation sa taong 2021-2022. Tara po, bisitahin natin siya isa-isa at i-discuss po natin kung ano ba ang mga mangyayari sa loob ng isang taon sa implementasyon ng Homeroom Guidance Program. Sige po, pasuyo po ang ating mga annexes. Okay, so kanina po na-discuss ni Ma'am na mayroong class observation. So alam ko po okay, isa to sa kinatatakutan ng ating mga guro palagi pag sinabing magkakaroon ng class observation. Pero po dapat sa ating mga guro ay maging aware po tayo at maging masanay po tayo na ang classroom observation ay hindi isang pananakot o hindi isang mabigat na parte ng ating pagiging guro. Ito po dapat ay tinitingnan natin sa punto na makita natin ang ating kalakasan at ang ating kahinaan sa pagtuturo. Kasi kami pong mga school heads ay narito, kaagapay ninyo kasama ang ating mga EPS at ang mga master teachers
upang makita ang inyong kalakasan doon sa implementasyon ng isang program at yung ating kahinaan kung saan sa kahinaan hindi naman dapat nating makita yung sarili natin na naiiwan tayo kung hindi makita natin na maaari nating palakasin ang ating mga kahinaan. Sige po, pasuyo po ako ng Annex 1 which is Homeroom Guidance Class Observation Tool. So kanina sabi ni Ma'am Princess magkakaroon pa ng ayun, isa pang classroom observation bukod dun sa dalawang classroom observation na ginagawa natin para doon sa ating first semester and second semester ng school year na kailangan natin sa ating um, IPCRF. Pero po dito sa ating homeroom guidance program, meron din po tayong isang classroom observation na kakaiba yung mga checklist o yung mga area kung saan titingnan ang ating implementasyon ng homeroom program at para ma-ensure po natin yung proper intervention na ibibigay po natin sa bawat mag-aaral po natin. And sino po ba ang dapat na manguna doon sa tinatawag nating classroom observation? Pwede po bang si master teacher ang mag-observe po dito sa ating homeroom guidance? Tingnan po natin ang kasagutan. So number 1 po, our school head must supervise and monitor po yung implementation ng homeroom program. At isa po dito, ang magiging kaagapay po ang ating mga kaguruan, si school head po ay kailangan niya mag-prepare at mag-conduct ng homeroom guidance observation. Sir, paano po ba mag-o-observe si principal o si school head o si OIC? Kailangan po ba sa buong semester matapos na po ang classroom observation ng homeroom guidance? Isa po siguro sa magandang dapat nating tingnan ay yung readiness ni teacher. So halimbawa po, 2 semester naman tayo o 4 na quarter, dahil minsan lang naman po, minsan sa loob ng 1 taon magkakaroon ng classroom observation para po sa homeroom guidance. So ulitin ko po, 1 beses sa loob ng 1 taon ang classroom observation para sa homeroom guidance, maaari po siguro na sa pamamagitan ng ating mga designate or ng ating ng ating guidance counselor ay magkaroon po ng magandang ugnayan kung kailan po ang ating mga guro ay maaaring i-observe. Halimbawa po, sa ating paaralan, ang ginagawa po namin ay nagkakaroon ng scheduling. So, kung ang teacher po natin ay 10, siguro maaari nating hatiin sa loob ng kada quarter kung ilan ang maaari nating ma-observe. At muli po pinapaalala ko na sa observation ay ang ating pong agenda ay matulungan ang ating mga guro upang mapataas po ang antas ng kanilang kagalingan sa pagtuturo at hindi hanapin yung kanilang kamalian. Kung may nakita man po tayong kamalian, maaari po natin siyang itama sa pamamagitan ng technical assistance, mentoring, and coaching. So, tayo din po ay magsasubmit ng Homeroom Guidance School Implementation Report. Himayin po natin ang bawat annexes na ito. Sige po, ang next po natin ay yung Homeroom Guidance Class Observation Tool. Sige sir, yung mas malaki po. So ano po ba to? Bago po ba sa atin ito? Hindi na po ito bago sapagkat ng nakaraang taon po ay nagkaroon na ng implementasyon ng homeroom guidance. Ang nangyari lang po siguro ay medyo ang ating hindi natin napagtuunan ng gusto ang classroom observation ng homeroom guidance at nagtuon po tayo doon sa classroom observation para sa ating IPCRF. So dito po, makikita natin yung homeroom guidance class observation tool kung anong grading at kung anong school year sa 2021-2022, ang pangalan po ng advisor at ang kanya pong rating. So ilalagay din po natin yung date, grade level, and section. Sabi ko nga po kanina, maaari po na magkaroon tayo ng classroom observation plan ang ating mga punong guro upang makita natin at makita ng ating mga guro kung kailan sila nakaschedule para po hindi sila mabigla. Or maaari naman po sa pakikipagtulungan nga ng ating mga guidance designator, guidance counselor ay magkaroon ng magandang plano kung kailan natin magkakaroon ng classroom observation. Sa pag-observe po, makikita natin na meron tayong mga criterion o meron tayong mga checklist kung
paano natin mabibigyan ng grades o ng rating ang ating mga guro. Ang una po dito ay yung kung mapapansin po natin, 0, no chance to observe. Yung 1 is not observed. Yung 2, observed but insufficient. Yung number 3 is sufficiently observed. And number 4, sufficiently observed and commendable. So, yan po yung mga maaari nating ilagay na score doon po sa kanilang observation. Sige, tingnan po natin. Ano-ano ba yung mga dapat nating ma-observe sa pagtuturo ng homeroom guidance? Number 1 po, sa teacher, kailangan po nang maging sure na yung ating learning modality is conducive for learning and activities. So ngayon po marami tayong mga modality na ginagamit. Hindi lang naman po modular or printed modular ang ginagamit ng ating mga guro. Maaari pong online module distance learning, maaari pong printed module, meron din pong digital module. So depende po sa context ng ating paaralan kung ano po yung ginagamit natin. So doon po maaari nating makita kung paano po at kung ano po ang ginagawa ng ating mga guro pertaining to learning modality. So number 2 po is effectively organized learning situations to meet the objective of the class presentation. Kanina po na-discuss ni ma'am na bawat linggo ay isang beses lang at isang oras lang ang pagdidiscuss ng homeroom guidance program sa ating mga mag-aaral. At ito po ay reflected doon sa ating class program. Maaari po or dapat nating sundin ang class program natin sa uh, facilitate po ng homeroom guidance program sa ating mga bata. So kailangan po nating makita kung ano po ang kanilang pamamaraan, effective na pamamaraan sa pagtuturo ng homeroom guidance. Number 3, kailangan po nating makita yung instructional methods that encourage relevant learner participation in the learning process. So dito po pumapasok yung ano bang ginagamit nating instructional method ng ating mga guro. Commendable po ba yung ginagamit? Natututo po ba yung ating mga mag-aaral? Kung meron po mga guro na commendable po sa pagtuturo ng homeroom guidance program, minsan nga po kapag ang topic ay kinakailangan pa ng ating mga guro na magbihis na naaayon doon sa topic nila, ginagawa po nila. At marami pa rin po sa ating mga guro, halos sa ating mga guro, ay gumagamit ng mga learning materials o gumagamit po ng instructional aids na kapag nagdi-discuss ay pinakikita po nila. At iyon po ay isang magandang dapat nating ipagpatuloy bilang mga guro. Sumunod po dito ay yung nag-i-implement po yung modules in accordance to guidelines. So ano po ba yung mga guidelines? So kanina po pinakita na lahat ni Ma'am Princess kung paano yung implementation ng class, ng ating homeroom guidance program. Kaya nga po minsan nagtataka tayo, bakit dalawa lang ang module na pinadala? Minsan po meron tayong minsan ang pagkakamali po natin, ibibigay po natin sa bata yung ating HGP na module. Yung pong module natin, tapos pinapatapos po natin sa loob ng isang linggo lahat ng activities. So siguro po sa panahon na to, o dito sa panuruang 2021, 2022, ay mas aware na po tayo na bawat activity or bawat objectives ng ating HGP, yun lang pong ibigay natin sa ating mga bata na naaayon din po doon sa ating weekly home learning plan. Example po, kung 60 minutes ang nakalagay doon sa Activity 1 ng Homeroom Guidance Program ng module ng Grade 1, yun lang po muna ang ibigay natin sa bata. Hindi po yung buong booklet kasi minsan po sinasagot na ng bata yung buong booklet na nakalaan siya para sa 4 na linggo. So yun po ang tingnan natin. Tingnan din po natin yung tamang implementasyon ng HGP po natin sa ating mga paaralan, higit po sa ating mga mag-aaral. Dito rin po papasok yung communicates clearly and effectively to the level of learners. Kung paano po ang mga activities na nasulat, lalo na po sa grade 1, grade 2, and grade 3, or ito po ay nasusulat sa salitang English, maaari naman po nating ibaba ng konti or maaari po natin i-discuss sa kanila ng Tagalog, lalo na po sa grade 1 at sa kinder, sapagkat ang kanila pong kausayan sa pagbasa
ay hindi pa po gano'n kataas ang antas. So maaari po nating ibaba ang level upang mas maintindihan po ng mga bata kung ano po ang ating mga itinuturo. Doon din po, explain important ideas in a clear and practical way. Demonstrate command of the topic discussed. Hindi po mahalaga kung nasagot ng bata ng tama. Ulitin ko po, hindi po mahalaga kung ang bata ay nakasagot ng tama. 100 po siya doon sa ating module. Pero kung gagawin po itong praktikal o gagawin nila ito isa sa buhay nila ay hindi nila kaya, nawawala po yung essence ng homeroom guidance program. Ang mahalaga po dito ay makita ng bata ano ba ang connection ng pag-aaral ng homeroom guidance program doon sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Dapat po nating maipakita, maiparamdam, at maipasapuso sa bawat mag-aaral na kumukuha ng homeroom guidance program yung tamang asal at yung tamang skills na matutunan nila sa ating tinuturo sa kanila. So dapat po malinaw sa atin at malinaw sa bata kung paano po natin magagamit sa pang-araw-araw na pamumuhay nila ang homeroom guidance program upang ang mga bata po, higit ang mga magulang na ating katuwang, ay yakapin nila ang bagong pumapasok na implementasyong ito sa ating mga paaralan. Next po, response appropriately to learners' questions and comments. So yan. So dapat po alam natin, kabisado natin at alam natin kung anong tinuturo natin sa mga bata. Sapagat tayo nga po bilang mga guro ay iniidolo tayo ng mga bata. Kung ano man ang sabihin natin, ito po ay kanilang paniniwalaan. Next po is provide time and direction for individual through prior to group discussion if applicable. So dito po makikita natin meron po tayong 20 na mga checklist na dapat po nating matutunan o dapat po nating malaman bilang mga guro na kung iisa-isahin ko po matatapos yung oras ko para sa discussion ng isa lang na to na annexes. Para po dito, ang nais ko lang pong ipaabot doon sa ating classroom observation tool ay magkaroon tayo ng malinaw na pangunawa kung paano at kung ano ang gagawin natin during the class observation. At isa po na dapat gawin ng ating mga guidance designator, the guidance counselor, sa tulong po ng ating mga punong guro at ng ating mga guro ay magkaroon ng isang maayos na discussion, lalo na po doon sa classroom observation. Mai-discuss po natin sa kanila sa pamamagitan ng school-based na po natin ng focus group discussion ng mga tool. Ito pong tool na ating ipapakita o gagamitin sa implementasyon po ng homeroom guidance. So next po, sir. Diyan po. Yan, sir, diyan muna. So after po nung 20 natin na nasa checklist o nasa tool, magkakaroon po ng computation kung paano po makukuha ang rating ng ating mga guro. So dito po pumapasok yung total score niya. Di po ba meron tayong 4, 3, 2, 1, and 0. I-multiply po na, i-divide po natin dun sa number of item with 1 to 4. And then, kapag po na-multiply na natin sa 1 to 4, i-divide po natin dun sa rating na 1 to 4 o merong number of items na 1 to 4, i-multiply po ulit natin to sa 4 and i-multiply po natin sa 100%. So dito po natin makukuha yung mga verbal description po na 92 to 100 which is outstanding, 69 to 91 average or above average, 46 to 68 is average, and 24 to 45% is below average, or 23 and below needs improvement. And then kapag nakita po natin, so isa po sa magandang ginagawa ng ating mga school heads ang nagbibigay ng commendation sa ating mga guro para naman po makita natin kung nakikita natin yung kagalingan at na-appreciate natin yung ating mga guro at maaari din po tayong magbigay ng recommendation sa kanila doon po sa ating nakita nung tayo po ay nag-observe.
So dalawa po sanang nilalagay nating recommendation. Ay ang una po ay yung sabi ko nga, makita natin yung kanilang kalakasan sa pagtuturo ng classroom ng homeroom guidance program at makita rin natin yung kanilang kahinaan. Sa paglalagay po ng kanilang kahinaan, hindi naman po nangangahulugan na ang ating mga guro ay hindi mahusay sa pagtuturo. Kung hindi, meron po tayong room for improvement at yun po ay ang ating mga guro, dapat nilang maramdaman at dapat nilang yakapin ay itong mga nakita natin ay maaaring ito po'y makatulong sa kanila upang maging mahusay na guro. Dito rin po, pipirma ang ating mga advisor doon sa kanilang ibabaw ng pangalan at dapat po ma-discuss natin yung mga naging resulta ng ating class observation. Uulitin ko po, sa ating classroom observation, isang beses lang po itong gagawin sa loob ng isang taon o dun sa 4 na quarter at ang mahalaga po ay makita natin yung tamang implementasyon po ng ating mga teacher sa pagtuturo ng homeroom guidance program. Sige po, pasuyo po. Next po yung Homeroom Guidance School Implementation Tool na ginamit na rin po nung nakaraang taon. The school head supervises and monitors the implementation of homeroom guidance and ensure that proper intervention for each learner will be provided. Specifically, the school head shall ensure ano-ano po yung mga dapat nating makita doon sa implementasyon sa school level. Sige po, pasuyo sir, yung mas malaki po. So yan, so lalagay po natin katulad kanina, name of school, the school head, kung ano pong division and region, and date of reporting. Yung total number of classes po for the school year. Example po, ilang klase meron tayo sa paaralan? 10 ba siya o 12 o higit pa? At saka po yung total number of classes that implemented the homeroom guidance program. At lahat naman po, di po ba nag implement po? So kung ilan yung number ng classes, sigurado pong yun din yung total number of implemented homeroom guidance program. So ano po ang gagawin? Ano pong direction na nandyan? Check the box that corresponds to your answer in each using the legend. Ano po ba yung legend? So nung nakaraan po, ang ating mga guro at ang ating mga uh, designate po, sila po ay nagkaroon ng presentation po ng output. So ito po yung ginamit natin, yung monitoring tool po na to. So nakita po dyan yung evident but inadequate, not evident, and not applicable. So, tingnan natin lang, sir, kung ano-ano po yung mga laman. So, ano-ano po ba yung mga areas na dapat nating makita? So, yung mga imo-monitor po, number 1 is the curriculum, implementation, and compliance. Kung saan po ang ating paaralan, yung pong homeroom guidance milk is being followed properly. So, our class schedule and learners output portfolio. So, yan po yung mga evidence sa makikita natin katapat yung mga evidence na dapat nating i-prepare doon po sa loob ng isang taon. So, yan po yung ginagawa po natin. Kaya nga sabi ko kanina, kailangan po reflected sa ating class schedule yung pong ating implementation ng homeroom guidance program ng isa beses sa loob ng isang linggo. Yung po bang objectives ng program ay na-achieve natin sa loob ng isang taon o sa dulo, paano po natin makikita our learners output and minutes of meetings of advisor per grade level with guidance counselor designates on the HG's impact on learner. Next, sir. So yan po yung dapat makita doon sa ating kanina sa curriculum and implementation. Napansin niyo po mas kumonti na ngayon yung titingnan kumpara po nung nakaraang taon. Sa delivery process po, the homeroom guidance classes are programmed for the school year. So ano po ang titingnan? Class program and teacher loading na makikita po natin. Next po is learners and parents are acquainted with the competencies that they need to master per domain. So, dinidiscuss naman po natin yan. And the class advisor are being monitored as they implement the homeroom guidance using the annex 1 po. So, sige po, tingnan natin. Next po, sir. Yung assessment of learners' development. Learners are oriented on the learning objective and how they develop will be assessed. So documents of learners' orientation about the learning objectives. So kaya nga po nagkakaroon tayo ng online kamustahan
bago po yung simula ng ating panuruan, magkakaroon din po tayo ng mga orientation ng mga magulang at ng mga bata sa ating kanya-kanyang paaralan. And then, we also, the assessment results are explained to the learners, leading to the realization of the areas of for improvement. Sabi ko nga po kanina, dapat alam ng ating mga mag-aaral, kaagapay ang ating mga magulang, kung bakit natin ginagawa yung pagtuturo ng homeroom guidance program. A documentation of conference with the learners about their development, at ito po ay ginagawa natin as our MOBs. Learners can keep track of their progress in the program. So yan po, dapat ang ating mga kaguruan, meron po silang learners tracking device or monitoring tool kung saan po makikita natin, mamaya didiscuss natin yung learners development assessment na nandun po sa Annex 5 na i-discuss po mamaya sa atin. With remarks of advisor and parents. So, next, sir. Punta po tayo dun sa tinatawag nating supervision of homeroom guidance implementation. Tulad po kanina, sabi ko nga, kailangan meron tayong clear monitoring plan. Yung ating pong guidance counselor or the designate at saka po yung ating school head before the start of the program. So dapat ngayon pa lang, meron na po tayong malinaw na monitoring plan, kailan ang observation, kailan natin to gagawin, sinong i-observe, anong platform ang gagamitin. So dapat po malinaw sa ating mga kaguruan at kung paano po natin i-implement. And then, monitoring plan is properly implemented. Monitoring results are discussed with the concerned personnel kung sino po yung ating ino-observe to encourage action needed. Sabi ko nga po kanina, kung nakita natin yung kahinaan, maaari po nating encourage yung ating mga guro na gamitin po yung kahinaang ito para mas galingan pa nila ang kanilang pagtuturo. And then, capacity building for homeroom guidance is being conducted. So, katulad po ng ginagawa natin, capacitating our teachers in conducting or the implementation of homeroom guidance sa ating pong kanya-kanyang paaralan. Next, sir, yung administrative concern. So, magkaroon po ng orientation for learners and their parents in conducting the homeroom guidance program na ginagawa po at nagawa na ng ating mga kanya-kanyang paaralan kung paano po. Nakita ko nga po sa ating mga FB nung unang linggo or bago pumasok ang panuroang 2021-2022, kanya-kanyang orientation at kasama na po dito ang homeroom guidance program. Magkaroon din po ng adequate budget para po dun sa expenses ng homeroom guidance program na ginagawa po ng ating mga guro, kasama na po siya para po doon sa implementation, lalo na po doon sa printing ng ating mga modules. Magkaroon din po ng materials and relevant supplies, maaaring online or printed learning modules na magagamit ng ating mga guro at ng ating mga mag-aaral. And then the learning modality is appropriate and conducive for the conduct of the program. So ngayon po, sabi ko nga kanina, nung una pa lang, maraming modalities po ang ginagamit ng bawat paaralan. Depende po sa context ng paaralan. And ang ano po ang duties and responsibilities are ang ating mga guro ay naipaliwanag sa kanila ng maayos at nauunawaan po nila. And then, magkaroon po ng tamang submission o paggawa ng mga reports po natin. Yung po mga issues and concern based po dun sa reports ay magawan po natin ng intervention agad-agad. Kaya nga po mahalaga ang pagre-report ng tamang mga data, tamang mga issues and concern upang magkaroon po ng magandang implementasyon ang bawat program. Sige sir, tingnan po natin yung Annex 2, Guidance School Implementation Tool. Pakilipat po sir. So si Guidance Counselor or si Guidance Designate, yan po, i-affix po niya ang kanyang pangalan sir. Pakilipat po yung ating slide. So kung kailan po yung monitoring tool and then ginawa o tiningnan sa school level, kadalasan po ito ay ini-schedule po ng ating EPS o ng ating pong magaling na guidance counselor po ng ating division na si Ma'am Leharde po. So diyan po papasok yung scheduling kung kailan ang monitoring po and evaluation on the school level. So sige sir, pakilipat.
The school head po leads the monitoring in coordination po with the guidance counselor, the guidance designate using the homeroom guidance school observation tool and homeroom guidance school implementation tool annex 1 and 2. So dalawa po para sa school level ang ginagamit nating implementation tool at nararapat po na ang bawat guro ay mayroong pong kopya ng ating implementation tool na dalawa na to, which is the Annex 1 and the Annex 2, para po guided sila sa kanilang ginagawa. Guided din po sila dun sa implementation po ng ating homeroom guidance program. Next po, tingnan natin yung homeroom guidance monitoring and evaluation tool ng division level. So, yung pong ating ESP supervisor under the CID po, in coordination po sa ating guidance counselor or designate in the division office, leads the monitoring using the homeroom guidance division, monitoring, evaluation, or the Annex 3 na discuss po natin. And then the division monitoring results shall be submitted to the regional ESP supervisor. So yun nga po, naging commendable po yung nangyaring monitoring and evaluation kung saan po ang bawat paaralan ay nag-present po ng mga accomplishment, yearly accomplishment po nung nakaraan. So nakakatuwa pong isipin ang ating mga kaguruan o ating mga guidance designate nung nakaraan sa tulong po ng kanilang mga kasamang guro at saka sa gabay ng kanilang mga punong guro ay nakaraos pong ipakita at ipamalas ang kanilang mga kagalingan sa pagpe-present po ng mga accomplishment report. So tingnan po natin ano po ba yung gagamitin ng ating division level doon sa implementasyon, sa monitoring and evaluation. Sige sir, pakilakihan po natin yung susunod po. Yan. So, iyan po. The CID supervisor, kailan po yung ginawa, yung reports po natin, yung date po ng submission, sino-sino po ang lalagay dyan, ang ating CID supervisor, ang ating SGOD guidance counselor or the guidance designate. So, ano po ba ang imo-monitor nila? Yung total number po ng schools in the division, elementary, secondary, or the senior high school, and then the total of schools that implement the homeroom guidance program. Siguro po sa ating division, lahat naman ng paaralan ay nag-i-implement ng maayos ng homeroom guidance program. And then, lilitaw din po dito yung total number of schools monitored and evaluated and observed. So, dyan nga po, nagkakaroon lang tayo ng kanya-kanyang schedule kung kailan po minomonitor. And then, the total number of schools that did not implement the homeroom guidance program, nilalagay din po natin dyan sa report na yan. So, ano po ba ang laman ng monitoring tool na to? Sige sir, lipat po natin. So, kung kanina po meron 5 areas doon sa school level, parehas lang po ba siya? Tingnan nga po natin. So, number 1 po yung curriculum, implementation, and compliance na makikita rin po natin sa school level. So, ano po ba ang nakikita dyan? Yung HG, yung homeroom guidance milks is being followed properly. So, kung mapapansin po natin, parehas. Bakit po naging parehas ang implementation or monitoring tool? Siyempre po, kung ano ang ginagawa natin sa ating mga paaralan, yun po yung ine-evaluate o minomonitor po ng ating division level. At parehas po na makikita natin kung ano yung ginagamit na MOBs po. Halimbawa, doon sa HG or doon sa homeroom guidance milk is being followed properly, makikita po natin ang ating pong MOBs ay yung class program and teaching loading o the teacher's load po natin. So, ganun din po siya. So, halos parehas po ang makikita nating monitoring and evaluation tool from the division level at saka po ng ating school level. Next po, tingnan nga natin dun sa delivery processor, dun sa number 2, homeroom guidance classes are programmed for the school for the whole school year. So, same po siya dun sa ating makikita natin. So, dito po makikita natin yung letters to parents prepared by an advisor regarding the competencies for the quarter based po doon sa development assessment annex C na i-discuss po mamaya doon sa ating annex number 5. So, yan po yung mga ginagawa natin. And then, the class advisors are being monitored as they implement the homeroom guidance. So, at saan po makikita yon? Yung pong results of monitoring tool
and post-conference of guidance or the designates with advisor. Saan po yun kanina? Doon po sa Annex 1, doon po sa classroom observation. Yung po mismong result nun, yun po yung magiging MOBs po natin for the division level monitoring. Next, sir, tinan po natin yung assessment of learners' development. Our learners are oriented on the learning objective and how their development will be evaluated. At ang MOBs po natin, yung pong documentation of learners' orientation about the learning objectives and evaluation of their development na nakita rin po natin kanina sa Annex 1 and Annex 2. Kaya nga po ang ating mga guro, kapag tinignan nyo ang kanilang cellphone, punong-puno po yan ng screenshot kasi alam nila na mahalaga sa panahon na to ang mga pictures at ang kanilang mga Google Drive po ay napupuno ng ating mga MOBs dahil alam po natin na isa po ito sa mahalagang mga kailangan natin sa panahon na to. Next po, yung learners can keep track of their progress in the program. Ano pong ginagamit natin? Assessment of learners' development with remarks of advisor and parents. So mamaya po papakita po dun sa Annex 5 yung ginagamit po nating card para po doon sa ating mga bata. Next sir, lipat po natin doon sa supervision of homeroom guidance implementation. Kung kanina po meron tayo sa school level ng clear monitoring plan of the guidance counselor, yung pong ating mga guidance counselor and the designate po kasama ang ating mga school head bago po yung start ng program. So yun nga po, muli po, sabi ko nga kanina, dapat mayroon tayong malinaw na monitoring plan ang ating mga school heads at ang ating mga guidance counselor or designate. Nakaplan na po kung ano-ano yung mga activities na gagawin natin para sa loob ng isang taon. Naalala ko po nung ako'y guro, kailangan bago magsimula ang taon, meron na tayong tinatawag po na action plan, di po ba? During the bago po ang pandemic, gumagawa po tayo ng yearly action plan po na ginagamit natin. So ngayon din po maaari po talaga at dapat po tayong gumawa ng action plan or the monitoring plan. Next sir, tinan po natin yung administrative concern natin kung paano po ito papakita. So number 5, yung orientation po ng learners and their parent is conducted by the school head before the start of the school year. So ano po ang documentation natin kanina? Documentation of learners and parents orientation, example, attendance sheets, photos, etc. So sa new normal po, napakadalang ang face-to-face. So kaya yung attendance sheet natin ay na normal ay hindi natin magamit, di po ba? So kadalasan po high-tech na. Gumagamit na tayo ng Google Form na doon na nag-attendance at doon na tayo nagsasabit ng mga attendance po natin. And then meron pong adequate budget. So meron po ito na ginagawa ng ating mga punong guro na nagkakaroon po ng bahagi talaga ang homeroom guidance program sa ating budgeting. Next sir, tinan po natin kung paano po kinukuha yung summary of results ng ating para po sa ating division level. So andyan po yung summary of reports. Ilalagay po natin kung siya ba sa bawat area po na minonitor kung siya ba ay evident, not evident, evident but inadequate, and then not applicable. So halimbawa po sa curriculum implementation and compliance, based po dun sa mga kaninang nakita nating criterion, saan ba pumapasok? Kukunin po nila yung average. Example, doon po sa administrative concern, meron po tayong 7 na dapat makita. So, ano po ba yung average doon? Saan siya nararapat yung ating mga paaralan sa pag-i-implement during the monitoring? Ano po ba yung extent ng monitoring, ng ating implementation ng ating homeroom guidance program? Sige sir, next po. Halimbawa po, merong areas not evident or the evident but inadequate. Example po dyan, curriculum guide is being followed properly. Ano po yung action to be taken? So titinan po natin, meron po siya sa taas, di po ba? Areas not evident or evident but inadequate. So nagno-note po dapat o nagkakaroon po tayo ng nagno-note po ang ating mga monitoring
team kung ano po yung hindi nakita or nakita subalit kulang. So dun sa paraan ng pag-i-implement po natin. Halimbawa po yung curriculum guide is being followed properly. So ano po, hindi nila nakita yon yung curriculum guide po ay hindi napapalo ng maayos. So ano po ang dapat gawin? So sabi po diyan, ensure that curriculum guide will be followed properly. So sino po yung accountable na tao at ano po yung position niya. So nilalagay po natin doon sa table na to. And then halimbawa po yung mga issues and concern based po sa report na nakita natin o ginawa natin, gagawa po ng action to be taken para po maitama or mai-adjust. Kaya nga po meron tayong tinatawag na adjustment ng ating mga programs, projects, and activities sa paaralan. Sige sir, pagkatapos po niyan, sinicertify po natin na yung ating monitoring and evaluation results had been discussed, dinidiscuss po sa ating mga kaguruan at sa ating mga school head. So si school head po, kailangan niyang mag-affix ng signature at saka kung sino po ang nag-monitor ng program sa ating paaralan. So next po, last na to, yung Annex 4 po. Kung meron tayong school level, meron tayong division level, syempre po, yung nakokolate nating mga data, yung nakokolate nating mga monitoring tool, tayo po ay papasok doon at sinasubmit natin sa regional level. So si ESP po, supervisor under the CLMD in coordination with the ESD focal person for guidance and counseling, leads the monitoring in the regional level. So sila naman po yung magmo-monitor sa atin, focusing on the entire implementation of the Homeroom Guidance Program. Sabi ko nga po kanina, napakahalaga ng tamang pagre-report ng mga issues and concerns and other information or data sa ating mga school patungo doon sa region, patungo po doon sa ating division level upang magkaroon po ng tamang intervention sa lahat ng programs na ating ginagawa. They shall submit the Homeroom Guidance Regional Monitoring and Evaluation Tool or the Annex per po na itong gagawin natin to the Bureau of Curriculum Development on or before July 12, 2022. Next year po yon. So tingnan po natin ano ba ang laman ng monitoring tool ng ating region. So the Homeroom Guidance Regional Monitoring and Evaluation Tool. So anong region po siya? Sino ang regional director? The CLMD supervisor. Kailan sinubmit ang report and the regional guidance counselor or the guidance designate. Sige sir, tingnan po natin anong laman ng monitoring tool. So, divisions in the region. So, yan po yung una. Ano po yung status ng homeroom guidance implementation? So, lalagay po dyan, ilang percentage ba ang ating division doon sa implementation po ng homeroom guidance program? Ano ba ang status ng ating division? So, lalagay po dyan. So, kaya nga po, kailangang tama ang ating mga information na ibinibigay po ang ating mga school to division kasi kinokolate po niyan at kailangan po isubmit yan. And then, ano po yung mga best practices in the division? Ano po yung mga ginagawa ng ating division pertaining to homeroom guidance implementation? Isa po ito sa best practices po ng ating division ang magkaroon po ng malawakang orientasyon para po sa ating mga guro at sa ating mga school heads. And then, ginagawa din po ng ating region, ng ating division at ng ating region, yung mga areas po for improvement in the division. Ano po yung mga dapat na i-improve pa sa magandang pag-i-implement ng homeroom guidance program. At ano po yung mga technical assistance na pwede nilang i-provide doon sa implementation ng homeroom guidance program. So nakalagay po dyan sa ilalim kung ano-ano pong division ang kasakop ng region na nagkakaroon po ng reporting. So, yan po, tingnan natin. So, sa ilalim po, inilalagay ng ating mga nag-monitor, yung ating ESP, Regional Supervisor, at ng ating Regional Director. Muli po, sabi ko nga kanina, mula sa simula, mahalaga at napakahalaga na ang bawat impormasyon po na ibinibigay po natin at ginagawa natin sa ating mga reports, sa ating monitoring tool, ay napakahalaga doon po sa pag-collate para po tama ang naibibigay nating impormasyon sa ating division at sa region. Muli po, sabi ko din kanina,
na ang ating mga kaguruan ay huwag po matakot sa ating classroom observation upang mas matulungan po at mas makita po natin ang kagandahan ng pag implement po ng homeroom guidance program. Upang matulungan po namin kayo ng mas maayos, nais po namin makita kung paano po ang ating ginagawa sa pagtuturo ng homeroom guidance program. At huwag niyo pong katakutan, bagkus po ay maging bukas tayo doon sa ating classroom observation at sa mga monitoring and evaluation na ginagawa po sa atin. Bago po matapos ang aking discussion, gusto ko pong iwanan sa inyo na um, anytime, yung isang quotation po, that anytime there is change, at ito po, bago po sa ating lahat, there is opportunity. So it is paramount that an organization get energized rather than paralyzed po. Galing po yun kay John C. Maxwell. Muli po, magandang tanghali po sa inyong lahat at nawa po'y nakapagbahagi ako ng aking kaalaman at ng aking munting kakayahan po sa implementasyon ng Homeroom Guidance Program. Marami pong salamat. Magandang tanghali po. Ayan, maraming salamat po, Sir Roger. Yes po. Yung Thank you very nanonood po. much po, Sir Yes Roger po. Maliwat. Ayan. At least, no, may Magagalit po ang elementary school tatay kayo ko. yon. Ayan po. So, meron po tayong 5 minutes healthy break po para po at least, no, yung iba pwede po makapag-CR, makakuha ng nilang gustong kainin or inumin, Mhm. ayan. At habang po tayo ay, ano, habang po sila ay kumukuha, ayan po. So, yung ating pong link pang attendance po, nandiyan po sa ating, ano, ayan. And then yung pong ating output po for tomorrow po na gawin po natin mamaya after this para po bukas isi-send na lang po natin sa ating Google Drive. And also po no this afternoon po doon po sa may mga concern, meron pong mga gustong i-clarify about sa ating pong topic ay pwede nyo pong i-chat sa ating or comment po sa ating FB Live para po at least masabi natin sa ating mga resource speakers ang ating pong mga concern para po sa clarification. Alam mo ba ma'am, no, kung tayo nga, no, nagpe-prepare tayo ng dalawang class observation, ngayon madadagdagan na ng isa. Ayan, kasi po Yes. homeroom guidance. And I think naman, Mhm. no, Tama, no, sir? And that's the challenge, no, talaga sa ating mga kaguruan. And napakagaling ng discussion ni Sir Roger, no? Talagang hinimay-himay niya yung mga evaluation tool na pwedeng mag-serve as a mm, guide for our dear teachers and our school heads, you know, for the effective implementation of the homeroom guidance program. Thank you so much po, Sir Roger, ulit. No, napaka-komprehensibo at naway maraming natutunan at maraming nalaman, no, na enlighten ng ating mga kaguruan tungkol sa mga iba't ibang mga tools, no, evaluation tools, monitoring tools na mayroon tayo sa homeroom guidance. Ayan. yes po. And alam mo ba ma'am na ah, babalik na natin yung ang naalala ko, no, na yung Mhm. kanilang pong school ay malapit lang doon, nadadaanan ko actually kapag pupunta Oh. ako. Nung pong Uh, prepare po nila ang kanilang homeroom guidance last year, alam niyo po ba, as in, napakapulido, napakaganda. Kasi si Sir Roger talaga, as in talagang, sinusupervise niya ang kanyang mga kaguruan. Kaya maganda yung naging output ng kanyang ng kanilang ginawang homeroom guidance noong year-end wow. year-end evaluation monitoring. Ayan, saksi ako sa naging maganda at napakaganda ng school nila ngayon. Ayan, Sir Roger, Wow. sana po sa susunod po, no? Ayan, mas lalo pa po natin pagbutihan. Maraming maraming Yes po. salamat po. Yes. Ayan. Thank you So very this time, much ma'am, po. ayan, magbabasa muna tayo ng mga comments. Ayan, alam ko hinihintay na Yes. ng ating mga ayan, habang nag-healthy break tayo. Ayan. Okay. Sir James Randolph Ginto Macalino, mag-rush pa na po kaya katamungan. James Randolph Ginto Macalino,
Manalakaran King Lalawigan ng Pampangan Talaturo na ni Brother Andrew Gonzalez ah, High School, Luid Larin Talaturong, Kapampangan. Ayan, sir. Wow! Happy Teacher's Day. Happy Teacher's Man po, sir. Dahil pong salamat. Yes, thank you po. And napakalalim naman ng kanyang ano no, ng kanyang kapampangan ano no. Ah okay, so we also have Ma'am Alma Garcia Dizon, no. Good afternoon, watching from Mariano Baron Elementary School, Magalang North District. Happy watching po and thank you so much for staying with us. Sino pa, Sir Ron? Ayan, we have also Mamisa Banit Garcia. Good afternoon po. Watching from Salapungan Elementary School. Ayan, hello po, ma'am. Yes, and we also have Ma'am Ruby Santo Domingo. Thank you po, Sir Roger Garcia Maliwat. Ayan. And also, we have Ma'am Fatima Cabrera Arcilia. Ayan. Good afternoon, watching from Sukad Elementary School. Ayan. Yay! Happy watching po! And sino pa ba, Sir Ron? Yung mga kasama Tama. natin sa mga oras na to. Okay, a Facebook user. Good afternoon po. Still watching from Pangclara Elementary School, Candaba East District. Pabati po, Pangclara Elementary School Teaching Force. Hello po, faculty member of Pangclara Hello Elementary po. School. Ayan. Ayan. We have also Sir Andy Carion Bimon, still watching and learning from Malauli Elementary School, Masantol South District, ready for Yay! homeroom guidance program. Ayan. Wow naman, Sir Andy. Nice. Okay, so we also have Ma'am Charlene Bautista, still watching po from Dalayap High School, Cluster 7. Hello po mga ka-Cluster 7 teachers. Hello po. Ayan, we have also Ma'am Irene Santos Gozon. Good afternoon, still watching from Diosdado Macapagal High School, Mexico. Ayan. Yay! Hello po. Okay, sino pa ba? Ayan. We have Ma'am Jocelyn Flores Belaong. Mabiyayang hapon po mula sa Basa Air Base National High School. Salamat sa mga kaalamang ibinahagi ng mga tagapagsalita sa Homeroom Guidance Program. Yay! Ayan. Alam mo ba ma'am na ngayong araw 'no, kumbaga ni-reorient lang natin sila. Pero bukas, Yes. ayan, so marami lang makukuhang mga best practices sa ating mga susunod Mm-hmm. na resource fair bukas. Kaya 'wag po kayong, mag-absent at tumutok po tayo sa ating reorientation and updates kasi marami po tayong makukuhang mga best practices for tomorrow. And also Ma'am Yes. Angie Kuya, good afternoon po is so watching from San Isidro Resettlement Elementary School. Hello po and happy watching to all our dear teacher participants. Thank you so much po Ayan. for sharing this moment with us. Okay. And I think ready na po ang ating po. Ay, sige, isa na lang, isa na lang. Ay, Ayan. ayan na. Okay, sige sir, go ahead. Yes, ma'am. Ayan, so we have Ma'am Lesky Buendia Agilos Nortleb. Ano ba yun? Nortleb ba yun? Or nakabaliktad lang yung name? Okay. So, yun na po yan. No? Still watching from Santo Beltran, Domingo Beltran. Element. Oh, I'm sorry, Beltran. Sorry, sir. Ah, Sorry po. Pardon po, no, Ma'am Lesky. Still watching from Santo Domingo Elementary School, Lubao North District. Hello po. Okay, so take it opo, away, ayan. Sir Ron. Ayan, sana po ang lahat ay nakakainom na, nakapag-energize na, nakapakuha na po ng kanilang pagkain. Dahil ang susunod naman po ay ibang inang topic na naman na kung saan po another makabagong kaalaman. Ayan. So once again, welcome back, dear teachers. We all know for sure that you don't have to keep waiting. We know that you're all excited to the last topic this afternoon because last means near ending for the program. Again, teachers, we would like to thank you all the sticking and staying with us until this part of the program. So
here we are. Let us now call our last speaker for today. Ito, he is a servant leader and will skilled mentor and 21st century learner. He graduated at Bachelor of Secondary Education major in Religious and Values Education at University Foundation. His current Assumption, rather, University of the Assumption. He's currently taking his master's degree at Educational Management and currently writing his thesis, a guidance designate and cluster 6 ESP coordinator. He also an alumnus member of 10,000 students of the Philippine Region 3 Alumni Community of Heroes, a former Student Council President of University of the Assumption Central Student Council. He also invited to speak at various workshops, trainings, like implementation of the career guidance program for the guidance counselors and designate teacher, a Forge for Paradigm and Service Training and Leadership Development Workshop at Ateneo Dinaga. Wow! Ang haba ng introduction ko sa kanya. Yes. Dear teacher, let us all welcome Sir Kim D. Galang of Santa Rosario National High School to present and discuss to us about the Homeroom Guidance Learners Development Assessment for Kinder, Primary, Intermediate, Junior High School, and Senior High School. Good afternoon, sir. Yan po, good afternoon po and welcome po sa ating talakayan ngayong hapon. Ako po yung last na magsasalita ngayong hapon na to. Thank you very much po for that wonderful introduction, ma'am and sir. So, let us all start po our discussion about Annex 5 Homeroom Guidance, Learners Development Assessment for kinder, primary, secondary, junior high school, and senior high school. So, balikan lang natin kanina yung diniscuss po about ni Sir Roger dun sa mga annexes po na gagamitin natin or observation tool po na gagamitin natin. So kung makikita po natin, dun sa Annex 1, it says about the Homeroom Guidance Class Observation Tool for Teachers. So ibig sabihin po nun is for classroom yun. And yung Annex 2 po natin is for Homeroom Guidance School Implementation o yung tinatawag natin na school level naman po yung observation tool na yon. And para naman po dun sa Annex 3, Homeroom Guidance Division Monitoring and Evaluation Tool para sa division implementation or evaluation naman po tayo. And next, sa Annex 4 naman po is yung tinatawag natin na Homeroom Guidance Regional Monitoring and Evaluation or yung tinatawag natin na regional level. So ngayon, kung nagtataka po kayo, paano naman natin i-assess through the learners development yung mga bata natin? So dito po tayo papasok dun sa tinatawag natin na Homeroom Guidance Learners Development Assessment o yung tinatawag natin na last part ng ating annex or observation. So next po. Sige po, pwede na pong lipat. Okay, kung tayo po ay meron tayong tinatawag na SF9 Report on Learners Development Observed Values sa ating mga card o yung tinatawag natin na SF9 na ginagamit natin as teachers or advisors. Sige po. So yan po yung tinatawag natin na Learners Observed Values. Sa guidance naman po, yung tinatawag natin na homeroom guidance, meron din po tayong learners assessment. At ito yung tinatawag natin na, next po, homeroom guidance learners development assessment. So yan po yung didiscuss ko po sa inyo about sa oras na to. So next po. So why to assess? Bakit po kailangan nating i-assess ang ating mga estudyante? Homeroom Guidance is a developmental program that has standards and competencies. The competency indicators are arranged from simplest to complex. So kung mapapakita natin po kanina, makikita natin mamaya kung ano yung mga development na ng mga assessment natin tungkol sa homeroom guidance from kinder to senior high school. So dito sa development na to, makukuha natin yung tinatawag natin na academic development, personal development, and career development. Pero ang tanong, bakit kailangan po natin i-assess ang ating mga estudyante? Why do we need to assess
the development assessment of the students. Ano po ba yung reason? Okay, development assessments are usually done because of a concern that the child or the student may have a development delay. So dito po sa homeroom guidance, makikita natin kung ano po yung mga different strength and weaknesses ng bata. Ano kaya yung mahina siya dun sa part na yon, or yung kalakasan niya dun sa part na ipapakita dito sa assessment na to. It is important to include a developmental assessment when evaluating children with possible development problems. So dito po, after ng processing natin dito sa Annex 5 na to, makikita natin yung mga estudyante na nangangailangan ng atensyon or kailangan ng um, paraan ng pagtuturo na mas mababa pa dun sa binibigay natin. So ibig sabihin dito, ina-assess natin yung mga estudyante through their strength and weaknesses. Next po. So how to assess po tayo? So we need to assess because we need to identify possible developmental problems and the needs for further diagnostic evaluation. So pinapakita natin kung ano yung mga different evaluation na makikita natin through school, classroom, at dito naman sa part na to is yung tinatawag natin na para sa mga estudyante. And next, provide an objective description of the child's abilities and deficit. Ito po yung tinatawag na sinabi ko kanina na functional assessment, wherein tinitignan natin yung mga strength and weaknesses ng mga estudyante. Determine eligibility for programs na makikita natin for grade 10, kung ano yung tamang makukuha niya na strand or track na makikita sa atin minsan sa homeroom guidance at sa career guidance na din. And pwede nating ma-assess ito or magamit ito in planning for appropriate intervention. Ngayon po, paano natin i-assess ang ating homeroom guidance sa mga estudyante natin? So nakita natin meron tayong different verbal description, no? So dito naman po, numerical scale po ang gagamitin natin in assessing our students. So 0 for no chance to observe, 1 needs improvement, number 2 developing, number 3 sufficiently developed, and number 4 developed and commendable. So ang pinakamataas po natin na ibinibigay na grade sa mga estudyante natin dito sa homeroom guidance assessment na to is yung developed and commendable. Okay po? Sige po, next. So yan po yung example ng homeroom guidance class observation tool na kanina dun sa Annex 1 na diniscuss. Kung may guidance class observation tool tayo, next po punta na tayo dun sa Annex 5 na kung paano natin or paano ang itsura ng tinatawag natin na Annex 5. Sige po. Okay, para sa kindergarten po, yung homeroom guidance learners development assessment. So kung mapapansin po natin, ilalagay po natin yung name of learner natin, name of section or advisor, section niya, and learning modality na ginamit po natin para dun sa bata na yon. So, nandito po sa ilalim yung tinatawag natin na to the class advisor, check the box to indicate your assessment guided by the scale below. Yan yung pong diniscuss ko na numerical scale po kanina. So, tingnan natin yung sa kindergarten kung paano natin i-assess. Sige po, next. So kung mapapansin po natin sa Annex 5, meron po tayong 4 na quarter. First quarter, second quarter, third quarter, kung paano po natin i-grade ang bata. So at the end of the quarter, the student halimbawa sa first quarter, titingnan po natin on how he or she value herself po. Next is paano natin i-value yung others. Next po yung respect individual differences. And next, gain understanding of oneself and others. Kung mapapansin nyo po, saan kaya natin makikita yung mga yan? So makikita po natin or ma-assess natin ang bata depende po dun sa mga activity na inilabas niya. Halimbawa po, ang tanong po dyan is, what if po sir, hindi naman po applicable yung assessment na yon dun sa activity. Halimbawa po is yung sa quarter 4, no, fourth quarter. Participate in school activities relevant to the needs of the community.
O halimbawa po may activity doon na kailangan niya ng face to face pero ngayon ay hindi naman kay face to face. Hindi naman po lahat dito ay i-assess natin. Kung ano lang po yung dapat at tama na pwede nating i-assess or karapat dapat ni-assess doon sa bata po na yun. So next po. So right after po ng mga annexes po na yan, halimbawa po sa kindergarten, kailangan pong magkaroon ng name and signature ang advisor, name and signature ng guidance designate or guidance counselor, name and signature of the school head, name and signature of parent and guardian. So kailan po ginagawa ng advisor yung mga annex po na yan sa Annex 5? Right after po ng first quarter, lahat ng mga module niya ay iipunin po ng lahat po ng mga portfolio or output ng bata, iipunin po ng advisor tapos i-assess po ng advisor depende po dun sa binigay ko or binigay kanina na numerical scale po. So after po nun, ipapakita po yung assessment na yan sa guidance counselor or guidance designate tapos ipapasign po sa school head. Tapos right after po ng quarterly, i-release po ang ating mga card ay kasabay po ang Homeroom Guidance Learners Development Assessment po na yan. So pwede nyo pong i-print po in parang, ipiprint po siya na parang card. Tapos pwede nating i-attach together with the SF9 at ibibigay po natin after ng quarterly reporting po ng mga bata sa kanilang mga grade. So yun po yung sa kindergarten po, no? Next po, punta po tayo dun sa tinatawag natin na primary. Okay, primary assessment o yung primary level from grade 1 to 3. Next po. So, kung mapapansin niyo po, may pagkakaiba yung sa kindergarten sa primary. Sige po, next po. So, ayan po yung mga pagkakaiba niya. Doon sa kindergarten, yung tatlo po na yan ay wala sa kindergarten pero sa primary ay nandyan po. Ibig sabihin po, meron ng development ang estudyante pagdating dun sa tinatawag natin na primary level. Ano po ba yung tatlong development na yan? For example na lang sa second quarter, no? Yung share the lesson learned from the school and community that can be used in daily living, apply lesson from home, school, and community to daily living with consideration to the family and the society. So kung mapapansin niyo po, dear teachers, may participation po ang community at ang family at ang society sa homeroom guidance natin. Ibig sabihin, hindi lang po yung parent, hindi lang po yung teacher or yung student ang may partnership pero yung community, the whole community po ay merong part po dun sa tinatawag natin na Homeroom Guidance Learners Development. So ano pa po yung pagkakaiba dyan? Gather information about life, profession, and vocation. And yung pinakuli po is strengthen the connection among knowledge, skills, and roles of parents or guardians and significant adults in choosing a profession, vocation, and future plans. Kung mapapansin nyo, napakabigat na po, no? Grades 1 to 3 pa lang, meron ng ipinapakita na po dyan yung mga different professions para magkaroon na ng mga idea yung mga bata in developing their self pagdating po ng kanilang junior high school and senior high school life. No? Next po, punta po tayo dun sa ayan po, part pa din po ng third quarter and fourth quarter sa primary level from grade 1 to 3 po yan. So next po. So yan po, uulitin ko po, right after po ng assessment natin per quarter, kailangan nating papirmahin sa advisor, sa guidance counselor, sa school head, and parent and guardian po. So punta po tayo dun sa next na level po, from grade 4 to 6 naman po tayo. So intermediate level naman po tayo. Ano po ang makikita natin na difference dyan sa homeroom guidance learners development na yun? Sige po. So yan po yung mga ipinapakita na difference po dun sa grades 1 to 3 po na yan. No?
identify the methods of effective study habits towards lifelong learning. So kung nakita po, kasi ako po sa junior high school po ako, tinignan ko po yung grade 4 and 6 na homeroom guidance na module po natin. So doon po, meron po tayong about dun sa effective study habits. So ibig sabihin po, applicable po yan na i-check natin dito sa tinatawag natin na homeroom guidance development assessment. So next po, understand the importance of guidance from the parents, and kamukha rin po siya nung kanina. Next po, sa third and fourth quarter na po tayo. So ganyan lang po kadali, no? Checklist lang po siya. Ibig sabihin po noon ay ina-assess lang po natin ang estudyante base dun sa pinapakita niya na mga sagot niya dun sa portfolio o kung ano yung napapansin natin sa bata. So ibig sabihin parang ano na rin to, ina-assess na natin as guidance designate yung bata para pagdating niya dun sa next level, may idea po yung teacher kung ano po yung ugali ng bata na to, kung paano po siya mag-i-improve or magkakaroon ng tinatawag natin na development or appropriate intervention dun sa bata na sasabihin niya sa parent kung ano yung nakikita niyang difference no or strength and weaknesses ng bata. So next po, punta na po tayo dun sa tinatawag natin na grade 7 to 10 for junior high school. Para naman po sa junior high school, malaki na po ang pagkakaiba niyan dun sa tinatawag natin na elementary or intermediate, no? So ano po yan? So for example, identify factors related to life and profession. Identify the methods of effective study habits towards lifelong learning. Okay, provide proper procedure towards responsible decision making. Dito po sa grade 7 and 10, ipinapakita na po dito yung tinatawag natin na decision making ng isang estudyante. Kasi po dito, tinitignan na natin yung relationship ng kanyang profession, vocation, and future plans to one's skills, competencies, and the roles of parents and guardians and significance adult para sa kanyang development bilang isang estudyante. So dito po makakatulong po tayo sa mga estudyante natin in assessing their parang profession na gusto talaga nila, na kanina nakita na natin doon sa tinatawag natin na primary at intermediate level. Pero dito mas na-enhance na po yung development assessment natin sa bata pagdating po dito sa part na yan, no? So next po. Okay, third quarter and fourth quarter para sa grade 7 to 10 so junior high school. Sabi dito, sa third quarter po, reflect on decision made for life and profession. Kung makikita po natin, no, decision making, more on decision making po ang pinag-uusapan sa junior high school, no? So dito po ipinapakita din po kung paano gagawa ang isang estudyante ng outline plans o plano para sa kanyang chosen profession, vocation, and the future po. So punta po tayo dun sa last part, yung senior high school po. So next po. So para naman po sa senior high school, kamukha rin po siya ng format para sa senior high school po. So yan po, yung mga assessment natin. Napakadali lang po na i-assess ang mga bata. Gaya lang po siya ng tinatawag natin na SF9 dun sa behavioral po, na kung tayo ang nilalagay po natin doon is SO at AO. Dito naman po ginegrade natin ang bata through numerical scale po. Okay, sabi ko po kanina, right after po ng per quarter, ibinibigay po natin sa kanila yung assessment nila dito sa development na to. So ano po ang gagawin after po ng fourth quarter? So ang gagawin po natin after ng fourth quarter, i-attach po natin ito sa SF10. So ulitin ko po, i-attach po natin ito sa SF10 at for example po, makikita natin na may kailangang development, pwede nating makausap yung parent kung ano po yung tungkol dun sa problema ng bata. So dito pa lang po nakakatulong na tayo as guidance designate. Halimbawa, may isa pong part siya ng homeroom guidance module na hindi nasasagot. What is the reason kaya kung bakit hindi niya nasasagot yon? Nakita natin na napakababa ng development assessment ng bata na to. So ngayon, tayo bilang guidance designate, gagawa po tayo ng paraan ngayon
na makausap ang kanyang parent at makikita po yung kanyang learner's assessment. Kaya nga po every quarter binibigay natin to. Tapos right after po nito, titignan natin kung may improvement ba ang bata hanggang fourth quarter. So kunwari po, kaya nga po pinapa-attach ito sa SF10 para sa susunod na pupunta siya in the next grade level, may idea na po yung advisor kung ano po yung kailangang i-improve, kung ano po yung kailangang intervention na maibigay para dun sa bata na yun. So napakalaking tulong po ng Homeroom Guidance Learner Development Assessment na to. Parang ina-assess na natin or tinutulungan na natin ang bata, no? So nagkakaroon na tayo ng pagtulong sa bata pagdating niya ng halimbawa grade 10 siya, nagkaroon na siya ng decision making, tapos pagdating niya ng grade 11 may idea na ang kanyang teacher or advisor gamit po ang learners development assessment na to. So sana po nakatulong po sa inyo yung mga different annexes na na-discuss po sa amin. Na-discuss ko po sa inyo or at ni Sir Roger po yung Annex 1 to Annex 5 po. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po, Sir Kim Galang. Ayan, so talaga pong buhat kayo ng umaga hanggang ngayong huli, no? Ibig sabihin, klaro po. From the mission and vision philosophy to the monitoring tools, sa mga assessment tools, ng mga teachers, school head, and then this time for the learners, no? So, ibig sabihin, full pack na tayo. So, ibig sabihin yan, bukas na lang, yung mga best practices na lang tayo niyan. Ibig sabihin, may mga makakasama tayo, may mga panood tayo. Ayan. Maraming salamat po sa ating mga resource speakers for today. And thank you once again sa ating mga dear speakers for comprehensive and informative talk. I'm so good to be refreshed, to be updated about the homeroom guidance implementation for us to be more fully equipped and prepare on the implementation from the homeroom guidance in this new normal education. Yes, no, Sir Ron. You're right, no, full pack na tayo, no, for the homeroom guidance implementation kasi napakaraming information, no, different strategies and techniques, no, as well as the needed procedures, no, na we need to, implement, no, para magawa natin ng matagumpay ang homeroom guidance program. So now, Sir Ron, I think it's time for our open forum na Yes po. po. So, So if you have concern or questions, our virtual floor is now available for our open forum. For our speakers and coordinators will be glad to answer your queries. Ayan po. Meron let's po ba tayong mga see. questions? Ayan. Medyo nahuhuli ako sa flash nung FB pero at least no. Magbabasa tayo ng Okay. mga comments kung may mga questions Mhm. sila. Yes po. So, dear teacher participants, you can comment down your Ito, ayan. concerns or questions. Ayan, meron na po Ito pala. meron po si Mhm. Mamedot S. Lumanog. The way I say things, obviously, the school principal has a vital role and duties to the top of their responsibilities. I would have been better if kasama sila na maimbitahan maging dito. Are they informed of their tasks to do? Ayan po. Sa ating pong mga resource speaker, pwede po kaya kung sino po ang makakasagot nito? Hello po. Ayan po. Okay, so we have Sir Sir Kim. Sir Kim. Okay, Sir Kim. Hello po, Sir Kim. Hello po. Based po dun sa tinatanong po ni ma'am, yes po, aware po yung mga school principal natin dahil nabigyan po sila ng tinatawag natin na memorandum po. Um, Isa din pong part dun sa part ng memorandum natin is yung tinatawag po natin na um, procedure kung ano po yung gagawin.
So, isa din po doon sa part na yun is non-implementation doon sa number 14 po ng ating memorandum is non-implementation or improper implementation of homeroom guidance shall be subject to existing applicable administrative action. So, ibig sabihin po is required po tayo lahat at alam po ng ating mga school head yung tungkol po dito sa homeroom guidance na to dahil meron din po tayong schedule no na sinusundan like September 3 yung national level orientation, September 8 regional orientation, parang ganun. So ibig po sabihin nun is aware po lahat ng ating mga school head dito sa implementation po na to na homeroom guidance. Yay. Ayan. So, Actually po, yes. tama naman po yun, no? Kasi po yung ating mga school head, meron po silang Mancom. I think baka natakil na nila ito, no? At Mhm. saka last year naman na-inform naman yata sila. Kaya nung in-inform po yung aking school head, alam na yung background about this homeroom guidance program. Ayan po. Another Yes po. So, question po. mhm. Another question. Ayan. Ayan. And also would like to acknowledge no ang ating pong napakasipag, napakatalino at napaka-busy ating homeroom guidance and career guidance coordinator sa division, Dr. Bernadette Behare, para po at least masagot po niya mas klaro ang mga questions ng ating mga viewers and mga kasamahang guro. Ayan, may flash yata sa Ayan na question. po. Ayan. Hello po, Ma'am Det. Hello po, Ayan. din po ako. Good Ayan. afternoon. So, Yes po, Ma'am. Facebook Okay po. user po. Yes So, po. copy po ba Talaga will po mag-join provided? po Thank ako you. sa open forum. Ayan po. Ah, Okay po. Good afternoon po sa ating mga participants sa ating nasa FB Live. Ayan. And I would like to extend, of course, my sincerest gratitude to all the resource speakers, to our PWG, and of course, sa ating mga heads po, no? And of course, to our mga guidance counselors, designates, and advocates. So I'm here po if in case you have still questions, clarifications regarding the implementation of the homeroom guidance. Ma'am Rika and Sir Ronel, R&R, ayan. Just let me know po kung loud and clear po ako, ha? Yes po, Ma'am. yes, Loud ma'am. and clear Yes, po. ma'am. Apo. Ma'am, I meron know po all the, dito, ano po, no? Opo. Thank you so much. Facebook user. I know all the, Nagbibigay daw po ba tayo ng opo. So I am fully aware of all the, lahat po ng, try ko pong mag-headset saglit. Ayan. Ayan po. This is for, po, no? We are in the new normal. Yes, new yes. normal. Ayan po. Loud and clear? Yes po, Ma'am. Yes, ma'am. Okay po. I am fully aware, like what I mentioned a while back, I am aware of all the concerns of our designates regarding the implementation of the homeroom guidance, no? Because your study was given the opportunity to represent Region 3 during the national virtual evaluation regarding the implementation of the homeroom guidance last school year. Doon po sa virtual evaluation namin, we had written, no, may pagkakataon po binigyan po kami ng chance to put all the yung brainstorming regarding what transpired, paano po na-facilitate sa mga kanya-kanyang region as well as divisions ang homeroom guidance. Lahat po ng mga concerns ay naibigay po namin sa national. After that po, it was a 3-day virtual po yun, no, evaluation. Now, yung 2 days po, hindi na po kami nakasali kasi yung technical working group po ng national, kinonsolidate po yung mga feedbacking. Okay po? Kasi po ako po,
aware din at alam ko rin po kung natatandaan po ninyo during the year-end report po natin, um, nag-generate din po tayo ng evaluation regarding sa feedback po ng HGP. So lahat po noon ay na-present ko at ang yours truly din po ninyo ay lahat po ng mga best practices po natin sa Division of Pampanga na consolidate ko po ay nabigyan po ng pagkakataon na i-present lahat po ng na-achieve po ng ating division as regards po sa homeroom guidance. At lahat po yan ay pinagmalaki ko po sa national. And we were actually, nagkaroon po tayo ng commendable ano po doon. So hindi lang po kasi yung division natin, but even the region po ay na-present po. Dalawa po kami, kasama po si Sir Eman ng Tarlac City. Siguro, sabi ko nga po, God is so good because parang merong purpose po yung pagkakasali doon. Now, ang isa po sa mga pinaka-emphasize po nila in the implementation of the homeroom guidance is, yes, ang homeroom guidance po ay hindi naman po siya nabuo in just a snap of a finger. Alam po natin ang isang curriculum po ay ginagawa, it takes 3 years before its implementation. Yan po. And nagkataon po dun sa first year implementation ng homeroom guidance po ay nag-pandemic. So dali-dali pong gumawa ng paraan ng National Office para po maiakma ang mga activities po sa pandemic. Kaya po yung mga modules last year medyo nagkaroon po ng mga delay. At naunawaan naman po natin yon, no? Hindi po ganong kadali ang gumawa ng ng mga modules. Ang content po ng homeroom guidance ay na-explain naman po kanina during the history po. Kung titignan po natin ang mga activities ay ng HGP modules po ay may basihan po yung mga competencies. Okay po? So, ang HGP po ay hindi po siya academic. Ito po ay isang pangbalanse sa ating mga learners na alam naman po natin na even as teachers po ay mga pinagdadaanan na mga emotional issues natin. Yes, nai-stress tayo. More so ang ating mga estudyante. Kaya po sana, ang pinapakiusap po namin ay tingnan po ang HGP hindi isang burden, kundi ito po ay isang bagay na makatutulong po sa ating mga learners. Yes, madaling sabihin, pero pag ito po ay implement, ay may kaakibat po na extra effort. Pero kung titignan po natin yung mga activities po ng HGP, napakaganda po. Let me just share this one before ko po sagutin yung tanong kanina. Kasi I just would like to share this one po kasi personally para naman po panawagan po sa ating mga designates at sa ating mga class advisors. Di po balas yung during the first week of pag-open po ng klase natin, nakatanggap po tayo ng guidelines, instruction for the SDS that the first week should be for the mental health activities, PFA, and the implementation, yung pong first week, Module 1, Week 1 po ng HGP. Doon po sa school namin, ang mga class advisors po, nagsisend po sila ng mga feedbacks. Nagsisend po sila ng mga updates sa akin. Ang isa po sa mga, isa sa mga output po na isinulat, though pwede ko naman po sabihin kasi I won't mention the name naman po ng bata, meron po siyang experience during the new norm, during the face-to-face po, kasi medyo healthy po siya.
bullying. Nabully po siya kasi nga po sa kanyang built ng katawan. Naka-experience po siya ng bullying, not only sa mga classmates niya, but even among sa teacher. Pero dahil nag-pandemic po, ang ginawa ng bata, ginawa po niya yung isang bagay na sa positibong pananaw. Paano po? Nag-fit po yung pong nagpa-slim po siya, inayos po niya yung sarili niya. So, instead of magiging yun po ay isang bagay daw na natutunan niya sa HGP. And then another one po, yung mga bata po, nakikita po, lumalabas po yung kanilang mga artwork. Kasi po kami, ni-require po namin sila sa Katleya notebook na magsulat. Parang yun na rin po yung kanilang compilation. Ang gaganda po ng mga output ng mga bata. Parang na-miss po nila yung pagsulat sa Katleya notes. Ayan po. Kaya nga po, my dear guidance counselors and designates, nasa atin po yan on how we can be able to be of help sa ating mga learners. Kung titingnan po natin ang isang bagay na negative ka agad without trying, wala pong mangyayari. Kaya po, hindi naman po ibinigay ang homeroom guidance para pahirapan ang mga teachers at ang mga learners. Yun po yun. Meron po siyang objectives. So, yun po yung aking appeal sa ating mga designates. Ayan po. Let's try to sabi nga po, all things work good for those who love God. Ayan po. So, I'm with you po. Kung ano po yung na-experience ninyo, ganun din po naman ako. Mas lalo na po siguro ako, no? Ayan po. And at my end po, nakikita naman po ninyo, basta masasagot ko po ang inyong mga queries, be it in messenger or calls. Basta po, ginagawan ko naman po na yun. Basta hindi po ako busy, I'm on it po. Ayan. Okay po, no? So regarding po doon sa question po ni Sir, pakiulit nga po yung question. Sir Ronel? Po, ma'am. Nasagot na po ni Sir Kim kanina, ma'am, yung first question. The second question po, ma'am, is mag-share po ba tayo ng soft copy ng mga PowerPoint para daw po at least ma-discuss din daw po ng mga guidance designate ito sa mga advisor ng mga bawat grade level po, ma'am. Actually, okay. Thank you for that question po, Sir Ronel. Actually po kanina, during while the orientation is going on, nag-message na po ako sa mga respective group chat po ng mga designates na we are going to share all the materials po after the webinar po. We will be compiling them po sa isang Google Drive, yung pong lagi nating nakakagawian, and then we will be sharing that one po. Actually po, this is the purpose po, no? Kaya nga po, na-mention ko noon na mas magandang patapusin na muna po ang division orientation natin sa homeroom bago po kayo mag-orient sa inyong mga respective schools. Kasi nga po, may mga updates tayo in the implementation of homeroom guidance. Ayan po. No? Thank you po. Thank you po, ma'am. Ayan, another Thank you so question much po, po, ma'am. Ma'am It Des. is how to incorporate the homeroom guidance program, the WHLP, our existing WHLP along with the regular learning areas, and of course, following po sa mga suggestions ng template instead po for preparing another file po for it po ito. Ayan po, ma'am. Okay, thank you po sa question na yan. Actually po, I am already anticipating that question po, no? Ang nag-discuss po niyan ay si Ma'am Princess. Actually, we were brainstorming regarding po sa paggawa ng homeroom guidance weekly home learning plan. So sabi ko, wala naman po kasing binigay na yun talaga pong standardized na
weekly home learning plan ang national and even the regional. Pero po, the region actually po ay gumawa po kami ng implementing guidelines po sa regional level at ikaka-cascade po yon sa division. Pero ang content naman po niya ay yung kung ano po yung nasa memo. Kaya lang po, ginawang specific lang po and that is under ano na po siya for approval. Ngayon po, yung homeroom po, yung HGP, HG, Weekly Home Learning Plan po ay sabi ko kay Ma'am Princess, Ma'am, please craft one so that we can be able to show it sa mga designates po na magagamit nila and then merong idea. So ako po, sinare ko po yung sa amin kung ano po yung ginagamit naming template for the weekly home learning plan at saka po yung sa kanya. So nung pinakita niya, okay na yan ma'am, sabi ko pong ganon. But paki-emphasize na lang, they can adapt or not or they can use their own. Di po ba meron tayo, sanay na po tayo mga teachers na gumawa ng weekly home learning plan. So, yung format po ninyo sa school, you can do so. Now, pwede naman po na kung i-embed na lang po ninyo sa isang weekly home learning plan with the rest of the learning areas po like in English, nasa sa inyo po yun, wala po siyang problema as long as po andun si HG, yung gagawin mong mga activities po. Wala naman pong problema doon. Ayan po. Ayan, thank you po, ma'am. Thank you so much po, Ma'am Det. So, ayan, meron pa tayong isang comment no from our dear teacher participants from Sir James Randolph Ginto Macalino. In this time of uncertainty, I really commend DepEd for coming up a program like this. It's a great avenue to know the students more and deeper. Above all, it helps to build a strong relationship between the school and community. So, thank you so much po, Sir James. No, akala ko question siya, no? Thank you, Sir James. Oo. Maidagdag ko lang po. Thank you for that comment po ni inyo, no? Actually po, let me just dagdag lang po ito. I always tuwing po na-invite ako sa mga speakership, lagi ko pong unang sinasabi ay ito po. We cannot give what we don't have. Ayun po. Meaning to say, if we think po na, for example, dun sa content ng homeroom guidance, they are talking about how to cope up with the stressful situations or sa life. Kung tayo po ay merong concern about that, how can be an effective? Di po ba? Another share ko lang po ng mabilisan yung isang meron pong kaibigan na designate din po sa cluster 2. Nagising din po ako sa sinabi niya kahit na parang reminder sa akin. Nung hindi pa po kasi ako na-inject ng na vaccine po, no? Sabi ko, tinanong po niya, hindi pa ako na vaccine, sir, sabi ko. And actually, meron po siya sinabi sa akin. To cut the story short, sabi niya, how can we be effective, sabi niya sa iba, kung tayo mismo, sa sarili natin, we need to care for ourselves, take care of ourselves, before we can be effective to other people, which, totoo na nga naman po, no? So for example po, before we will teach discipline, before we will teach self-care sa ating mga estudyante, let's check also ourselves naman po. Ayan. So, sometimes things po are a matter of our own attitude. How we look into the situations po. Ayan po. Yes, I like that. Ano po, no? Comment Oo. po, no, Oh, Ma'am thank Det. you, ma'am. And sabi nga nila, the harder the struggle, the greater the reward. So, there's always a reason po, no, kung bakit tayo na andito sa ganitong sitwasyon at kung bakit tayo may ganitong kalaking responsibility as teachers, no. It is for us to, produce something, no. Sabi nga nila, it's a little is better than nothing. So,
okay lang na Mm. kaunti lang yung mga learners na natatouch natin for as long as merong isa, dalawa, no, that could make a significant difference, not just in the world, but of course in the lives of our students. So Opo. we are in this together, teachers. Do not be discouraged po, no? Naandyan si Ma'am Det, si Ma'am Carmen, at ang SDO Pampanga to guide us and help us, no, for the effective implementation of homeroom guidance. All we have to do is have faith that we can do this and believe in ourselves and, of course, in our learners. Sir Ron, And take it away. opo. Last, ano lang, Ayan. may konting pahabol Ayan. lang. Another po, Pag po thing. ina-assess, Yes Sir po. Ronel, ano lang po, dagdag ko lang pala. Kapag po nag-a-assess po tayo ng mga output ng mga bata, tayo mga class advisors, tignan po natin, i-view po natin yung homeroom guidance, hindi siya academic. No, after we assess po, after po, nasabi nga po ni Sir Roger kanina, tignan po natin yung output ng bata. Baka po meron ng pinagdaraanan yung bata, hindi po natin alam. Yun po. So, kailangan aware po tayo doon. Kaya nga po, andun po si designate para po sa intervention. Kung may makikita po tayo na something na doon sa bata. Ganun po yung ano ng ano. Let's be considerate po with the output of the students. And sagutin ko na po yung nag-flash na question kanina, kung yung simultaneous schedule for the reorientation of our co-teachers, nasa school na po yon. Basta po magkaroon po kayo ng re-echo po ng orientation natin. Include po ninyo not only the teaching but also the non-teaching personnel po. Nasa memo po yon. Thank you. And include the parents and learners. Yun po, mahalaga. There must be an orientation for them too. Thank you. Mm. Thank Yes, you thank po, you so ma'am. much po, Ayan, Ma'am totoo po yun, Det. no? Hindi lang po ang ating mga learners, maging ang ating mga stakeholders. Ayan. Ayan. So, meron pa po bang questions? Yes po, tignan nga natin, Sir Ron. Okay. So, I think wala na po. So, if you have and wala na pong concern, may I call in ang ating mga resource speaker para po at least igawad natin ang karapat-dapat na para sa kanila dahil sila yung nagbigay ng effort, time, at motivation sa ating mga kaguruan. Ayan. So, babasahin ko po muna ang citation po ng certificates, no? Republic of the Philippines. Ayan po. Department of Education, DFID Region 3, Central Luzon, Schools Division of Pampanga, Certificate of Recognition. This certificate is awarded to Ma'am Edna L. Severo, PhD, in fitting the recognition of her praiseworthy contribution as the resource speaker and the division or reorientation and updates of the implementation of the homeroom guidance program in the school year 2021-2022 held on September 28, 29, 2021 pursuant of the division memorandum number 399 series and 2021 given this 28th day of September 2021. Signed, Engineer Edward C. Domingo, PhD sa 5 Schools Division Superintendent. Yes po. And also, Sir Ron, another certificate of recognition is given to Ma'am Celia M. Ocampo, no, in fitting a recognition of her praiseworthy contribution as the resource speaker in the division reorientation and updates on the implementation of homeroom guidance program for the school year 2021-2022 held on September 28 to 29, 2021. Pursuant to the division memorandum number 399 series of 2021 given this 8th of September 2021 and signed by of course our schools division superintendent engineer Edgar C. Domingo PhD CESO 5. Ayan. Another certificate of recognition
A certificate to award by Mom Kimberly S. Lopez in fitting the recognition of her praiseworthy contribution of resource speaker in the division reorientation and updates on the implementation of the Homeroom Guidance Program school year 2021-2022 held on September 28 to 2021 pursuant of the Division Memorandum number 399 series in 2021 given this 28th day of September 2021. Signs Schools Division Superintendent Engineer Edgar C. Domingo, PhD, CISO5. Yes. So, uh, this certificate of recognition is awarded to Ma'am Princess P. Gonzalez in fitting recognition of her praiseworthy contribution as the resource speaker in the division reorientation and updates on the implementation of homeroom guidance program for the school year 2021-2022 held on September 28 to 29 2021. So, given this 28th day of September 2021, signed by our school's division superintendent, Engineer Edgar C. Domingo, PhD, CESO 5. Another certificate of recognition is awarded by Sir Roger G. Maliwat in fitting recognition of his ways-free contribution as the resource speaker in the division's reorientation and updates on the implementation of the Homeroom Guidance Program school year 2021-2022 held on September 28 to 2021 pursuant to the Division Memorandum number 399 series 2021 given this 28th of day September 2021. Signed, Schools Division Superintendent Engineer Edgar C. Domingo, PhD, Certified. All right. And last but not the least, another certificate of recognition is awarded to Sir Kim D. Galang in fitting recognition of his praiseworthy contribution as one of the resource speakers in the division reorientation and updates on the implementation of homeroom guidance program for the school year 2021-2022 held on September 28 to 29 2021 given this 28th day of September 2021 and signed by our school's division superintendent, Engineer Edgar C. Domingo, PhD, CESO 5. All Ayan, right, so palapakan po natin ang ating resource speakers. But ma'am, no, paalala lang po natin yung ating pong day one output po, yung Craft the Homeroom Guidance Weekly Learning Plan for Module 1, Week 1, based on your grade level. And isasabit po nila yan bukas po kasi magbibigay po tayo ng Google Drive via Google Drive link and then doon po nila i-upload ang kanilang mga output. Ayan. yes, that's right, Sir Ronel. So there you have it, dear teacher participants. No, thank you so much po for attending this reorientation webinar on the homeroom guidance implementation for the school year 2021-2022. So I think pagkatapos nito, sir, Of may course, ma'am, no, schedule for we yes would like learners. to extend uh, we would like to extend our deepest gratitude to our SDO leaders, our Schools Division Superintendent, Engineer Edgar C. Domingo, PhD 5, our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Melissa S. Sanchez, our CID Chief, Dr. Celia R. Lacanlale, our SGuard Chief, Ma'am Marceli Lopez, our Educational Program Supervisor Regional Office, Ma'am Angelica M. Marayag, PhD, and also ang ating educational supervisor, si Ma'am Carmen Evangelista, ang ating pong ESP, TVL and Yes. TLE, what you call supervisor, ayan. And wala po tayo ngayon kung hindi po sa mga tao na naging bahagi po ng ating journey in this homeroom guidance.
at ang pinakamasipag, pinakamatalino na walang mahaba ang pasensya para po at least mabigay natin. Alam mo po ba ma'am na kapag po siya ay nag-update o ganito magpapas na po tayo, mag-ano na po tayo, kailangan po ng deadline, magsasabit po tayo. Maraming maraming salamat po. Dr. Bernadette Liharde, ayan po, wag po kayo mag-alala, katuwang namin kayo sa lahat ng bagay at susuportahan po namin kayo na magandang advocacy ng ating division para po at least para na rin sa ating mga learners. Ayan. Yes po, kudos po. And Once again, ma'am, no, thank you at very least much. natapos na tayo sa isang araw. Oo nga, Sir Ronel. Pero wait, Sir Ron, nakalimutan nating pasalamatan ulit, no? Ang ating Senior Education Program Specialist, Sir Jason M. Santos. Maraming maraming salamat po. Sir John Paul B. Palyasige, our Information Technology Officer. And Ma'am Christine Mariu Santos, our Education Program Specialist. Thank you so much po for assisting us from the dry run and up to this event, actual event po. Na. Thank you. And of course, our technical working group, And also, Sir James right, Enson, yes. yes, Sir Joel Palyasigi, and Sir Christian Gonzalez. Thank you so much po. So once again,